tayo sa in defense, no? At may mga viewers na tayo, no? So muli, magandang hapon sa ating lahat. Ito po ay inter-religious dialogue bilang magkaibigan. Si Eugene Gapo at si Giller Pakana ng Seventh Day Adventist. No? Muli, ito po ulitin ko, ito po ay friendly discussion lamang which is the truths ang kanilang topic. Patutunayan naman ngayon sa oras na ito na ang Catholic Church ay founded by Jesus Christ ayon sa Biblia at referansya at ito naman ay tututulan ni kaibigang Giler, no? So ulitin ko ang ating rules, no? Bawal yung ad hom. Pagka sinabi kong stop muna moderator, pag merong objection, i-stop natin yung clock, then tuloy natin, no? Walang masamang mga salitaan. Pag nakatanggap ng 3 warning, merong bawas ng 1 minuto, no? Yun lang. At saka huwag lalabas sa topic, no? Kung ano yung topic natin about Truth Church, doon lamang tayo mag-i-stick. So, agree ba kayong dalawa dyan, Bro Giler? Agree. Ikaw, Gapo, okay na ba sa'yo? Wala kang sound, bro. Yung Gapo, wala kang sound. Wala kang sound. Wala kang audio. Hindi ka namin naririnig. Si Giler, cloud and clear. Wala kang audio. Ayusin mo. Oh. Para makapag-umpisa na tayo sa ating gagawin. Wala pa rin, wala. Okay. Baka ayusin mo yung ano mo. Kanina, meron nagkakanta-kanta ka pa nga. Magandang yung sound mo kanina. Yan. Okay. Wala yung audio mo. Bakit ganon? Nawala. Hmm. Kay Giler, malinaw. Kanina si Giler naman ang wala. Ikaw naman ngayon ang wala. Sige, sige, sige. Wait ka namin, no? So, muli, ito po ay isang maginoo at maayos na talakayan para sa ating dalawang magkaibigang Seventh-day Adventist na isang veteranong debatista ng Seventh-day Adventist Church at isang debatista ng CF Plump, na Catholic Faith Defender na si Eugene Gapo. So muli, ang kapurihan kalwalatian ay para sa ating Diyos at sa kanyang simbahan. Naway gabayan tayo at patnubayan ng kanyang banal na Espiritu Santo. Gapo, meron ka na bang audio? Mag wala pa, hindi ka namin naririnig. Anong nangyari diyan sa ano mo? Sa sound mo? Wala kang sound. Tangina, loud and clear ka. Ayan, sandali, nag-wait, ano muna siya, no? Giler, magsalita ka kung sa'yo okay yung sound mo. Okay, okay. Okay, ang ganda, ang linaw. Parang mahina ngayon yung ano ni Gapo, yung internet, Hmm. Okay? So, hintayin natin. Nag-log out muna siya. Babalik ka. Hintayin natin. Sige. Okay, wala pa din. Wala. Gapo, live na tayo, no? Para sa ating debate. Bro, paano to gawin bro yung video Ah, na mapunta sa akin? turuan mo nga si Snadram, turuan mo si Gapo para makapag ano siya. Ilalive mo din ba sa Facebook mo? Mm. Paano daw si Snaro? Napunta ka sa ano mo, sa Facebook mo. Punta ka sa Mm. Facebook mo. Tapos na. O, tapos, click mo sa taas yung may nakalagay doon nakahilera, live. Yung live. May nakalagay doon na live. Naririnig na tayo sa live. Naka-live na kasi tayo. Okay lang yun. Okay lang yun. Sige, para sa kanilang dalawa to. Sa maayos at maginoong talakayan, no? So, Live, no live, live. ayan, yan. Naka-live ka na rin ba? Wala pa eh. Hindi, makikita naman natin dyan. Lilitaw naman dito sa monitor ko. Para makita nila. Ayan, nagtago na ako para sa inyong dalawa. Si Broga po, nakapag-live na eh. Kanina. So, asa na kaya si Gapo? Parang nawala si Eugene, Tayo natin. Ano kaya nangyari sa kanya? Tayo natin,
Okay. So, sa mga ano, sa ating Indefense, no? Naka-live na tayo sa Indefense. So, may mga manonood sa inyo. Actually, yung inyong yung inyong ayan, may mga ano na. Ayan, nakita ko, naka-live. Okay. Nakita mo na? Hmm. Okay, salamat. Ito na, may mga views na tayo, no? Sa mga Indefense. Sabi ni RD Sumaya, shout out bro Melchor. Sabi ni Eugene Gapo, wait lang, naghang daw yung city niya. Okay. Okay na, okay. Wait lang daw. Sabi ni Eugene Gapo. Okay. Okay, so may mga viewers na tayo. So, okay. So, hintayin natin. Inaayos lang ni Eugene Gapo yung kanyang signal para tayo ay magpatuloy. Okay, so magandang usapan to. Para sa ating ayan. Ten minutes, no? 10 minutes. Tapos, ilang minuto yung tanungan? 7. Tapos, 10 minutes ulit. Then, oh, bakit? 10 minutes ulit. Tapos, 5. Ay, 7 pala. 7, 5. 10, 10, 7. Tapos, 7, 7, 5. Sa unang tindigan, 10 minutes. Tapos, 7 minutes yung tanungan. Sa ikalawang tindigan na rebuttal, 7 minutes. Then, 5 minutes yung tanong. At tig-limang conclusion sa uli at tig-isang minutong pasasalamat. Yun po yung gagawin natin para maayos. At pangalawa, kapag sinuway ko at pinawal ko, makikinig. Yung isang debater na makakatanggap ng 3 warning, mababawasan ng 1 minuto yung kanyang kanyang time. No? At pwede namang ibibigay natin doon or aalisin na natin. Ganun ang gusto. Sino yung, di ba, nakaltasan ko si Gapo ng 1 minute. So, nasa kay Giler kung dadagdag sa kanya o babawasan na lang yung kanyang minuto. So, ganun para maganda. Okay? So, wala pa si Eugene Gapo. Naghang daw yung cellphone niya. Okay, hintayin natin, no? So, magandang usapan ito. So, kahapon, last week, si Giler ang nag-stand. Ngayon naman ay si Eugene Gapo. Kaya mga kapatid, no? Tayo ay manood at kaabang-abang ng mga debatistang mga banggiitan itong dalawang ito na laging nagsasalpukan sa kanilang mga Facebook account. Okay? Pero hindi ibig sabihin sila ay magkaaway. Magkaiba man ang kanilang belief, magkaiba man ang kanilang doktrina at pananampalataya, magkapatid pa rin yan kay Kristo bilang isang tunay na mga Kristiyanong sumasamba sa iisang Diyos. Kaya halina po kayo at manood po tayo para po sa ating talakayan sa dalawang magkaibigan. Okay? So, ayan na. Hintayin natin si, oh, nawala. Yung ating, okay. So, Eugene ka po, where are you na? Para tayo ay magsimula na, no? May mga views na tayo sa live namin sa Indifest, no? No? Okay, wait lang daw. Sabi niya, wait lang. Okay, so, oh. Hintayin natin si Giler. Handang-handa na si Giler. Alam kong marami tong baon. Makakabusog eh. Kakabustag ba? Yung piyaya mo, hindi ka na nagtitinda ng piyaya? Ulay, kapos ako sa panahon. Nag-aaral Ah, kasi ako, Brad. Dahil nagbibinta na lang ako ng mga kahit ano. okay yan, okay yan. At least legal yung trabaho mo, no? Oh, Yan ang legal. maganda, parehas. Hindi ako alam mo yung tawag na hindi ako namumulubi sa awa ng Panginoon. Amen. Eh, yung bahay na yan, sa inyo yan? Saka kapatid ko. Amen.
Kasi yung nag-aaral ako ngayon, nakitira lang ako, Brad. Pagkatapos mag-aral, babalik ako sa Manila. At least, tapos na ako sa pag-aral. Okay, good, good, good. Okay, tayo natin si Eugene Gap po kasi inaayos niya yung kanyang cellphone. Naghang daw, naghang. Okay. So, May bagyo kasi dito, Brad. Dadaanan, daming nasira ito. Mindanao. dito rin sa amin, bumaha. Kagabi, puro putik. Grabing putik. Ang daming Grabe, putik. no? Hmm. Yung tanda ng muling pagpaparito ng Panginoon, talagang unti-unti Nakikita nang na, no? natutupad. Nakikita na. Hmm. Hmm. Yung bro ba, yung mga kuan ko tungkol sa propesiya ba? Yung Ah, tungkol sa Daniel 2, may alam ka ba doon? Ano yung paliwanag Daniel, mo? Daniel, Daniel 2. chapter 2. Ano ba yung mga paliwanag mo doon, bro? May mga ano yun, kami kasi yung mga ganong mga paliwanag doon, ang binabasehan namin, yung mga Bible scholar, no? Yung mga halimbawa, kasi yung view ng mga Bible scholar na Catholic at view ng mga Bible scholar na Protestante, hindi naman nagkakalayo ng view about sa Daniel, halos pareho. May mga komentaryo ako rito ng Catholic, kino-compare ko sa view ng Protestant, parehas naman, hindi naman nagkakalayo. Yung view nila sa Daniel, kung sino yon, anong mga bansa yung tinutukoy doon, sino yung tinutukoy na tao doon. Parehas sila ng view ng Catholic at saka ng Protestant. Pero sa'yo, bro, meron kang sariling paliwanag dyan? Actually, May hindi naman ako sarili? nagse-self-interpret. Bumabase lang ako sa mga Bible scholar kasi hindi naman tayo mga eksperto dyan eh. Ako, doon lang ako bumabase sa mga eksperto kung ano yung mga sinasabi ng komentary ng mga Bible scholar ng Catholic, even Protestant. Yun din ang sinasang-ayunan ko kasi hindi naman sila nagkaka-contradict eh. Both parehas silang nag-agree kung ano yung view nila that time. Kaya yun lang ang aking ini-stand kung ano yung sabi ng expert, doon ako naniniwala at doon ako nakasandal. Tagal naman itong si Gapo. Ano nangyari sa kanya? Pareho yan sa akin dati, yung cellphone ko. Nagkaganon. Oh, nagluloko yung cellphone niya. Actually, naka-live ka na nga. Napapanood ko yung ano mo eh. Oh. Naka-live ka na. Ayan, sabi ni Gapo, wait lang. Ayan, kausap ko siya eh. Ayan. Yung kwento magtanong lang ako, bro. Yung about sa Apocalypse, bro, may alam ka ba yung about sa 7 iglesia ng Apocalypse? Ay, oo. Kung sino yung mga bishop doon. Oo. Hmm. Yung sa 7 churches of Revelations? Sa Asia Minor yun. Yung Smyrna, Philadelphia. Hmm. Yun. Ano yun, literal o may symbolical na pakahulugan? Actually, yung mga nandoon, may symbolical yon at saka pinifigure yon. Pero meron yun yung tinatawag na talagang merong 7 local churches during that time. Kaya nga sabi ng angel, isulat mo sa 7 iglesia na nasa Thyatira, Philadelphia. So susulatan niya yung mga iglesyang 7 na yon. Siyempre, ang susulatan niya doon, yung namumuno doon sa sinasabing 7 anghel na nandoon. Yun ang padadala ng sulat, no? Yun ang tinutukoy doon. Sino yung mga namumuno doon? Yun. Nandoon sa history natin kung sino yung mga bishop ng mga 7 tinatawag nating 7 churches na yun. Sa Sardis, si Mileto ang nandoon, di ba? Sardis, Philadelphia, Thyatira, Smyrna, nandoon. So, ang tagal naman ni Gapo. Ano nangyari sa kanya? Sabi niya, wait lang bro, wait lang. Okay, sabi niya, wait lang. Yan, nakalagay. Naku, ang nakalagay sa kanya, ito, tingnan niyo, wala. Ano nangyari kay Gapo? Kaso, tawagan ko Tawagan ko. Pwede ko occupy yung time, bro? Ha? Di sayang yung time, walang dead air ba? Ano bro? I-occupy ko yung time. Kaya nga eh. Sayang ang oras ko, tinatawagan ko na. Sige, sige. Sayang yung time eh. Okay bro. Hinihintay ka na ron sa loob.
Hintay ka na. Ah, sige, sige, sige. Sige, sige. Inaayos niya lang daw, sandali lang daw. Yan na. Yun, no? Yan na. Magsalita ka, bro. Ay, wala pa. Connected. Salita ka, bro. Gapo. Meron na? Hello, hello, hello. Okay, good, good, good. Good. Copy. Copy. Okay na. Lakas, Ches. Okay na. So, umpisahan na natin. Clear. So, share mo muna ulit sa live mo sa FB. Okay na. Umpisahan na natin, no? Para tayo ay makarami, no? Okay. So, muli, magandang hapon sa ating lahat. At narito na po muli. At kanina po, pasensya na po. Unang technical problem yung mga kaibigang mga debater. Kasi simulan na po natin. Sa lahat po ng papasok dito, hindi po tayo makikialam. Sa kanilang dalawa lamang po at sa moderator ang oras na ito. At nawa, ulitin ko, walang ad hom, walang foul language at walang mga ano-ano mga salita. Iwasan natin yung salitang sulpot, yung walang alam, yung hindi marunong, wag natin gagamitin yun, no? No? Wala po. At saka yung isang debater na makatatanggap ng 3 warning ay minus 1 minute. At yung 1 minute na yon ibibigay natin sa kanyang kapwa debater or ima-minus natin para ganon ay ano natin na talagang tayo ay okay. Ito po. Si Brother Mel po ay nandito hindi para kampihan. No, ang isa sa kanila o siga po. Ako po ay nandito bilang moderator at ako po ay gigitna bilang tagapamagitan upang maging maayos ang kanilang usapan sa araw na ito. Ano yung topic nyo, Grapo, Giler? Giler? Grapo, ano yung topic nyo? Resolve that the Roman Catholic Church founded by Jesus Christ according to the Bible and Yeah. the reference. Okay, baligtad naman. Nung last week, si Giler ang nagpatunay. Ngayon, ikaw naman. So, sino ang unang magsasalita? Affirmative. Si Eugene Gapo? Yes, sir, yes, sir. Okay. So, kung handa ka na, sabihin mo at iseset ko na yung oras para sa ating time. Ready ka na? Yes, sir, yes, sir. So, bago tayo mag-start, ay syempre, mga G-sata. Gapo, mga G-sata? Sige, sir. May kwargo itong In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ave Maria Gracia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filii et Spiritus Sancti, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Okay, sir, mayong magandang gabi, sir. Okay, magandang gabi. So, magsalita nga kayo. Lalakas na ko yung volume ko. Sir, clear, sir. Loud and clear. Isa pa. Para, Sir, sige, sir. Okay, sir. Okay, sir. Kopya. okay na. So, muli, ibibigay natin ang 10 minuto sa stand ni Brother Eugene Gapo na ang topic ay patutunayan na ang simbahang Katoliko Lagyan sa karton yan, ang gagmay, bitaw, mga libro. tunay na tinayo ni Kristo gamit ang Biblia at mga referensya at ibibigay ko na ang 10 minuto para kay Eugene Gapo. Start now. Okay. So, magandang gabi sa lahat ng mga nagkikinig at nanonood sa ating online debate, lalong-lalo na dito sa ating Facebook page. Wala na muna tayong live sa ating Facebook timeline kasi mawala yung videos natin dito. Ang topic po natin ngayon is resolve that the Roman Catholic Church. Patutunayan ko na itong simbahang Katolika ay tatag talaga ng ating Panginoong Hesukristo. Yan po ay according sa Biblia. Pag sinabi natin according sa Biblia, ay kukunin natin yung prinsipyo po ng Biblia. Kasi yung prinsipyo ng Biblia, di naman na litra per litra, ano? Ayon lang po sa
nasusulat, kailangan talagang intindihin niyo po yung sinabi ni Propeta Oseas, Kapitulo 19, versikulo 9. Kapitulo 14, versikulo 9. Now, itong papatunayan ko na ang simbahang Romano Katoliko is sa tatag ng ating Panginoong Jesucristo according to the Bible and standard references. Pag sinabi natin references is sabotable na po yan, ano? O that is what we call talagang pag sinabi natin reference standard talaga, huwag din sinasabing bias na kagaya nung una na gumagamit itong katunggali natin ng mga libreng kanila di umano. So bias. Sa atin, hindi naman ito bias. May mga legit po tayo ng mga source. Now, pag sinabi natin na Roman Catholic Church tatag ng ating Panginoong Jesucristo, hindi na po ito nagbabase sa doktrina, hindi po ito nagbabase kung ano-ano pa yung mga karakter o shall we say, sabihin na lang natin na itong mark of the four marks of the true church. Wala na yan. This is all about church and founder. So kailangan ang gagawin natin ngayon, kukuha tayo ng mga statement sa Biblia at patutunayan natin na ito talaga ang simbahan ay tatag talaga ng ating Panginoong Jesucristo. Una, sinabi ni Apostol, sinulat ni Apostol Matthew, St. Matthew chapter 16 verse 18, ito po ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo sa Biblia, ang pinakamatandang salin po ng Biblia ang Katoliko is itong Douay Rhyme version. Meron tayong Tagalog, Protestante, pero ito na lang muna yung babasahin. Brown out siguro yung sa kanila. Ayan, dumilim, no? Hintayin natin. Ipinost ko yung time. So, brown out. So, wait po natin. Ayan, nakita naman natin, no? Biglang nawalan ng kuryente si Bro Eugene Gapo, no? Ayan po ay hindi po niya yung sinasadya na mawalan dahil yan siguro sa MECO. So, nawala yung kanyang, So, hintayin natin. Pagka hindi siguro nagbalik, i-reschedule na lang siguro natin to. Ayan, nawala si Gapo. Wait natin, no? Nakapost naman yung time niya. So, wait lang tayo, no? Sis Nadran, post mo muna yung ating live para i-post mo muna, Sis Malu. Para, pwede bang i-post yan? Hindi, sige, ongoing lang. Basta sabihin mo. Sige. Or aalisin ko lang yung audio. Pero, ano kasi yan eh. So, intay-intay lang natin. Basta ongoing na. Sino yung pumasok si June? Nawala, no? Nawala ng, si Gapo. Nawala ng, so, nawala ng power. Nakita naman natin, no? Tumindig siya ng ilang minuto pala. Ayan, ay nawala na agad. So, sana magbalik uli yung So, oorasan na natin, no? Bro Giller, mag-open mic ka, Bro Giller. Bro Giller, open mic. Hindi, mag-open mic ka. Open mic. Nakamute ka eh. Nakamute. Okay, mag-unmute ka, bro. Okay. Hello? So, pagka hindi dumating mga 15 minutes at hindi pa bumalik, i-reschedule na lang natin kasi brown out eh. Nakita naman natin, di ba? Okay lang yan. 15 minutes, orasan natin. Ayan, no? 7:17, nakapost yung niya. Pag hindi bumalik dahil brown out, i-next week na lang natin, So, siguro, 15 minutes. uunahin natin si Beloria ba yun? Sino ba yun, Gilar? Joel. Ready na ba anong topic niya ni Beloria? Video mail. Ngayon din. Anong topic niya? Sige. Lahat na nangingilin ng araw ng Sabado ay maliligtas. Okay. Itong coming Saturday yun. Itong coming Sunday. Topic niya yan, ako ang titindig. Okay. Sige. So, sa Sunday yan. Sa Sunday yan. Next Sunday. Okay, sige. So, yung kay Gapo, baka next Sunday na yon, no? Yung inyo na to, na hindi natuloy. Kasi di natin pwede pagsabayin yan. Diba?
Anong oras sa inyo ni Balora sa ano sa Sunday na next? Alas 5. Alas 5 din. Sige, sige. So, yung kaiga po, anong oras yun? Hindi, sa susunod na lang 'yon. I-ano na natin 'yan. So kung wala ngayon, sa ano tayo? Susunod na. Oo. Sa susunod. Okay, sige, sige. Pero si Jumel lang naka-schedule. Sige po, i-ano na lang natin 'yan sa susunod na lang din na mga araw. So, yung orasan natin si Eugene Gapo na nakita naman natin na blackout, no? Blackout. So, pagka hindi namating sa loob ng 10 minuto na lang natitira, i-ano na natin, no? I-reschedule na lang natin, no? Huwag kasi magdasal ng Latin. May sumpa yun. Nagalit yung yawa kaya na Nagalit yung kaya yawa. pinatayan siya. Di ba? Okay. Sige, sige. Ayaw ng Latin ng yawa kaya ayun. Okay, so wala pa, no? Hintayin natin baka Ayan na, nag-open na. Meron na. Sige, sige. Oo. Yan, para matapos. Yan, para matuloy na tayo. Ayan na, okay na. Nakita ko, meron na siyang signal. Sabi ko, pasok ka na. So, hintayin natin, para nakapost lang naman yung, yung kanyang time. Ayan. Nakapost yung time. Ayan. Tingnan natin, sinut ko sabi ko, pasok ka na. Wait, nag-blackout kami. Wait lang daw. Okay. Nagsiset pa. Sige. Okay. Okay, go. Papasok na raw siya. Okay. So, ibabalik natin sa 10 minutes. Okay lang ba sa'yo, Giler? Para... Sige. Okay, ibabalik natin sa 10 minutes kasi nag-blackout Okay. Okay, ayan. Binalik natin para yung tanong mo ay hindi nakabitin. Ayan, binalik ko sa 10 minutes. Ayan. Para... Yan, maganda yan. Magandang usapan to ng dalawang magkaibigan. Ayan na, talagang tuloy-tuloy na. Okay. Andali, joining audio siya. Okay, broga po. Naririnig mo kami? Yung sound. Ayan yan. May sound ka na ba? Hello, sir. Yes, Narinig mo ako, sir. Hello. Copy, loud and clear. Sige. Ito sa Okay, pasensyahan na muna itong kuryente natin. Biglang pumatay sabi niya, wag ka daw muna Latin. Nahadlok yung yawa sa Latin mo Sige, babalik natin sa 10 minuto ibabalik ko. Kasi sabi ko kay Giler, pwede ba natin ibalik sa 10 minutes para umpisa uli? Okay lang ba kay Giler? Okay lang kay Giler? Sir, continue na lang to 7 minutes, sir. Hindi, okay na to. Binalik na. Okay na. Back to, tayo, 10 minutes. Okay, Okay. Sige. Ready? Start now. Okay. So magandang gabi po sa ating mga taga-subaybay at taga-sunod sa ating nagdagdio sa ating live. Muli po, humingi po tayo ng dispensa. Medyo itong kuryente natin nagloko. Kaninang umaga pa ito, mga alas 5. Ngayon, biglang nawala ulit. I don't know kung bakit ano nangyari. Okay, so pag sinabi natin na pag sinabi nating Biblia is kukunin natin itong principles of the Bible. Ang sinabi po kasi sa Biblia is yung nakasulat, kailangan talaga nating intindihin. Hindi naman na ibig sabihin na litra por litra nating ipabasa sa Biblia. Hindi naman, unang-una, hindi din doktrina ng Simbahang Katoliko na ilitra por litra yung doktrina namin. At pag sinabi natin church and the founder, so kailangan talagang focus tayo sa founder. Hindi tayo focus sa doktrina, kung ano-ano ba itong doktrina, biblical ba itong doktrina ninyo, bakit madami kayong makasalanang pari sa loob, paano naging tunay kayo. Wala na po yan. That is another issue of stories. No, sa Biblia po kasi, mababasa ganito.
Sa St. Matthew chapter yung pinakatandang hubad po ng yung translation ng Katoliko is yung Douay Rhymes, ano. Ang ito po sinasabi sa Biblia, St. Matthew chapter 16 verse 18. Ganito po yung banggit sa Biblia. And I say you today that you are Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Ano po itong sinasabing church na itinayo ng ating Panginoong Jesucristo? Ito po ay universal church. Hindi ito simbahan lamang ng isang purok, simbahan lamang ng isang yung barangay o isang nation, but all nation. Ang katuparan po ito ng ay mababasa po natin sa mismong sulat po ni Propeta Daniel, chapter 2, verse 44. Ito po nakasaad. Basahin natin, but in the days of this kingdom, the God of heaven will set up a kingdom that shall never be destroyed, and kingdom shall not be delivered up to another people. So ano po ito kingdom? Meron pong footnote sa baba, yung mga biblical scholars, sinabi po ang kingdom of Christ in the Catholic Church which cannot be destroyed. Ito po yung mababasa natin sa malaking Biblia po natin, ano, yung Holy Bible natin with the confraternity text doon sa Daniel 2:44 na kagaya din ng nakasulat dito sa the kingdom of Christ in the Catholic Church which cannot be destroyed. So since ang pinag-uusapan namin dito is all about founder, meron ba tayong dokumento na nagsasaad na itong simbahang Katolika ay tatag talaga ng ating Panginoong Jesucristo? Ito po yung kasaysayan mismo sa Pilipinas. Ang banggit po, ang sulat po ni Zonia Inside the Philippines Ionic Nation with Gregorio F. Sidus, History of the Republic of the Philippines. Itong pahina 123. Ganito po yung banggit sa sinasabing kasaysayan. Christianity, Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Kita nyo? Ebidensya ito. At sinabi din ng pangalawang book natin, the World Almanac and Book of Fact. Ito po yung banggit sa 704 na pahina. Ito, Roman Catholics traditionally founded by Jesus Christ, who named St. Peter the first vicar, developed in early Christian proselytizing, especially after the conversion of the Imperial Rome in the 4th century. So kitang-kita, kapatid, ang dalawang books, mayroon po ko isang libro, babasahin natin itong New Book Knowledge of Encyclopedia. Kung bagay ka nga sa Bisaya itong bagong libros kahibaw. Roman Catholic Church. The history of the Roman Catholic Church, page 287. Began in Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were the followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit. He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. The church may be described as the society that Jesus founded, which is vitalized by the Spirit of God and organized according to a structure which they established. The history of the Roman Catholic Church traces the destinies of that society from its beginning until now. Nakasaad pa rin dito, Jesus founded the church to carry His message of salvation to all men. So kitang-kita ninyo, ano? Yung kasaysayan na mismo ang nagsabi na ito palang history ng Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Ito po yung banggit dito. The church may be described as the society that Jesus founded. Nakita ninyo? History. Tatlong history na po yung binasa ko. Ano? But bakit natin binasa itong Philippine history at saka itong mga history? Bakit natin ito binasa?
Kasi according po sa Biblia, ganito po yung banggit ni Job, chapter 8, verse 8. Read the history book and see. Basahin mo yung kasaysayan at tignan. Wala tayong makikita, ano? There is no single official history na nagsasaad na yung Roman Catholic Church hindi tatag ng ating Panginoong Jesucristo. At wala rin nabanggit sa Biblia kung sasabihin na lang natin ano verbatim yung sinasabi nila na itong word for word talagang babasahin sa Biblia. Kung hindi mababasa sa Biblia, hindi natin paniwalaan ba yung argumento ng ating katunggali. So wala po tayong mababasa sa Biblia na ang Roman Catholic Church ay hindi tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Bagkos baka sabihin nito, saan sa Biblia binanggit ba, may pangalan ba sa Biblia ang Roman chapter 16 verse 18? Walang nakasaad na pangalan. Yes, sa Biblia wala pong pangalan, hindi po nagngalan ng ating Panginoong Jesucristo. But as far as the Bible is concerned, Jesus Christ established His church, church, no? Nagtayo siya ng kanyang iglesia. And ano po itong iglesia as far as the history book is concerned? Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Ayan, malinaw. Tatlong history books ang nagpapatunay. At isang papatunay na rin na itong simbahang Katoliko ay talagang kay Kristo dahil si Kristo mismo ay nasa loob ng simbahang Katolika. Ito po yung mababasa natin sa kasaysayan ng daigdig Sierra 3. Ganito po yung banggit sa 179 paina. Nagsimula ang katawagang simbahang Katoliko o pagtukoy ng simbahang Kristiyano sa kanluran ng katagang Katoliko ng nangangahulugang universal o pangkalahatan. Ibig sabihin, si Jesus ay nasa simbahang Katoliko at ang simbahang ito ay inatasan ni Jesus ng misyon para sa buong sangkatauhan. Ano po itong sinasabing Katoliko na binanggit sa Biblia? Yung mga footnote at yung itong sa history po natin. So when we talk about meaning, we have to use dictionary. Kasi pag definition yung basa natin, dictionary. Ayan, no? New Webster Dictionary nagsasabi, Catholics, any of the original Christian church before the schism between East and West, pertaining or adhering to Catholicism, member of the Roman Catholic Church. Ano po itong Katoliko? Ang katagang Katoliko, ayon po sa diksyonaryo, ay isang tunay na simbahan. Original Christian Church, member of the Roman Catholic Church. Di ba? Sinabi ng Biblia, hindi naman nagngalan ng ating Panginoong Jesucristo na yan po ay Roman Catholic Church. Hindi siya nagbanggit ng pangalan dahil unang-una, kapag binanggit ng pangalan, bakal maraming nagkiklaim. Hindi nga pinangalanan ni Kristo itong Roma 16 nung St. Matthew chapter 16 verse 18. May nag-angkin na marami. Ano pa kaya't nilagyan niya ng pangalan? Itong binanggit ng Biblia, walang problema. Yes, as far as the Bible is concerned, si Kristo ay nagtayo ng iglesia. As far as the history book is concerned, walang ibang itinayo ang ating Panginoong Jesucristo. Santa Iglesia Romana Katolika. Magandang gabi po at maraming salamat. Okay, so ilalagay ko muna sa 7 minutes para sa ating tanong. So, salamat sa unang tindig ng ating affirmative side na si Eugene Gapo sa panig ng Simbahang Katoliko. Ngayon naman, ibibigay natin ang 7 minuto sa ating kaibigang si Giler, isang dibatista ng Seventh-day Adventist. Pero Giler, mag-unmute ka, naka-mute. Mag-unmute ka. So, ulitin ko, no? Kung ano yung tanong, pag categorical, sasagot ng categorical, no? Bago ka magpaliwanag, kinakailangan kung tanong ay yes or no, sasagot ng yes or no, then explain, no? Kung ano yung tinanong, dapat yun ang sasagutin. Okay. So, ibibigay ko na kay Giler ang 7 minuto para sa kanyang katanungan sa ating kaibigang si Eugene Gapo. Bro Giler, are you ready? Already na po. Okay, pag sinabi ko na, halimbawa, nag-object, so stop the clock, papakinggan muna ako bago kayo mag-ano, no, para hindi tayo nagkakaroon ng sapaw-sapaw, ha? Okay. Ready? Start now.
Okay, magandang gabi sa inyong lahat, sa ating moderator at sa ating mahal na katunggali na si Eugene Gapo. Ito yung una kong tanong. Tatanungin kita sa founder, yung nagpundador ng iyong iglesia, Mr. Eugene. Ang tanong ko po, ito ba yung founder na si Jesus? Ito ba yung ng Roman Catholic Church? Ito ba yung founder mo na pumapasok sa sinagoga bawat Sabado ayon sa Lucas 4:16? Oo, hindi. Okay. Yung sinasabi mong ito ba yung, mari na ba akong sumagot? Sandali, categorical yung question. Dapat categorical, oo o hindi lang. Okay. Okay, sige. Ang sinabi niya is, ito ba yung founder mo? Ito ba yung pumasok ng sinagoga sa araw ng Sabat, yung Sabado, binanggit sa Biblia? Yes, ito po yung Kristo, pero hindi na mamahinga at hindi naman nagsamba si Kristo at hindi namin iso kung sino ba si Kristo, ano ba background niya, pumasok ba siya sa loob na sinagoga o hindi. Basta pinatunayan ko lang na ito ay tatag ng ating Panginoong Kristo. Dapat kung may kita ka, mag-present ka sa akin Okay, ng mga time, books na time. ito Next tatag ng ating question. Panginoong Next Kristo. question. Next Time na. question. Next question. Rogeler. Naghang yata si Giler. I-ano natin, i-post natin yung ano. Stop the clock natin yung number. Naghang si Giler naghang. So, bro Giler. Ano nangyari kay Giler? Naghang yung ano niya. Ayan, nawala. Nawala. Wait natin, Roga po. Naghang si Sige, sige. Giler. Okay, no? So, ang ganda ng mga unang arangkada pa lang, no? Magaganda na yung ating mga binibitawan ng ating dalawang debater. So, hintayin po natin, nagang naman si Giler. Ganun talaga. Dahil po tayo ay dinaanan ng bagyong si Paeng, no? So, ipag-pray natin yung ating mga kababayan na naging biktima ng bagyong Paeng, naway makarecover sila. At yung mga nawala ng buhay, isama natin sa ating panalangin. Naway makapiling sila doon sa buhay na walang hanggan, sa piling ng ating Panginoon Diyos. Okay. So, hintayin natin si Giler. Muling magbabalik si Giler. Ay naghanga lang yung kanyang cellphone. Okay. So, hindi natin ano yan, no? Hindi natin maiwasan yan dahil tayo ay dumadanas ngayon ng interruption ng mga signal. Ayan. So, wait natin si Brother Giler. Ayan, no? So, ano nangyari sa kanya? Okay. Naghang siya, naghang. Hintayin natin. Okay. Wait natin. Sinat ko na, sabi ko, ano nangyari? Nawala ka, no? So, wait natin. Ang ganda. Wait natin sila. Ganda ng usapan ng dalawang magkaibigan na ito. Yun. So, sana magtuloy-tuloy yung ating mga signal para maging maganda yung usapan. Okay. Ganda. Okay natin. Nakapost naman yung time natin para magtuloy-tuloy tayo. So, basahin muna natin yung mga comment dito. Wala namang ano. Sis Malo, baka may monitor ka dyan. Basahin mo muna yung comment para sa mga nanonood natin at sa mga viewers natin. Sis Monagram. Okay, basa mo nga yung comment. Wala naman masyado pero Yung mga nagpapashot, wala namang pangit na comment na ito. Sige. Basa. shoutout kay Troted, Dumano, kay Harin Ogatis Like. Ayan. Jesus Marie Umeris. Ayan. So, yan po yung ATM. We have 19 shares. Okay. At ganun din sa ating mga kapatid na nanonood. So, naghang po siguro si Bro Kilier. So, antay lang po natin saglit. So, nasa cross-examination po sila. So, antay lang po natin. So, talaga po nagkakaroon ng mga technical problem ngayon dahil po sa nagdaang bagyo na si Paeng. So, kagabi, ganyan din po kami. Nag-Christmas light yung aming power ng aming kuryente. On and off siya. So, ayan.
medyo humihina yung ating mga signal ngayon. So, antayin lang po natin si Brother Gilier. At ang kanila pong Sabi topic ni, ngayon, ni Bro Giler, ayan, nag-chat na, wait lang daw, wait. Okay, wait lang daw. yes. Okay, so, So, next Sunday po, meron ulit tayong debate. Ngayon, Sunday, again, 5 p.m. with our brother Jumel Valoria. Ayan. So, RCC din po siya against Brother Gilier. Ayan. So, si Bro Gilier ulit siya. So, next Sunday po ulit sila. Next Sunday po, sila po yung nakasken, 5 p.m. sige. So, wait lang po natin si Bro Gilier at medyo naghang yung kanyang phone. Siguro medyo nag-down yung kanyang signal. Humina yung kanyang signal. Sige. Sabi niya, wait lang daw, interruption eh. Ayan. So, again, pa-share po nung ating live na ating so para mas marami pa tayong mga kapatid na makaalam nung discussion na to at magkaroon ng aral tungkol sa kanilang topic na True Church. So, pa-share po ng ating live. Okay. Tayo natin si Brother Giler para maging maganda yung ating usapan. Okay, good. Ganda. Nakalive din tayo sa YouTube at nakalive din tayo sa Facebook, no? Para po sa ating mga manonood, no? Dito natin makikita. Sis Malo, dapat ilalagay din natin ito sa ating in defense, ano? Lalagay mo rin ba? Ay, oo naman. Pero nakalive na rin tayo sa YouTube, no? Okay. So baka wala nang no, sabi niya, hindi na nakakapasok, sabi niya. So, pag hindi na nakapasok, bibigyan natin ng 10 minutes. So, i-reschedule na lang natin ito. Okay lang ba, Eugene po? Sige sir, naintindihan ko naman yung sitwasyon sir at ako nga Talagang medyo signal blackout natin, kanina sir. mawawala. Yes, totoo yan. Mahirap yung signal talaga ngayon. So, 5:43 siya, no? So, siguro, i-message mo muna si Bro Gilier if after 10 minutes na hindi pa siya nakakapasok, sorry, reschedule na lang ba natin, sabi ko. Hinintay ko pang magsagot. Tayo natin. Kasi ganun talaga, nawawala-wala signal eh. Sabi ko, schedule na lang ba? If natin na kinakausap ko. Hintayin kong sumagot. Wait lang daw. Sabi niya, wait lang. Ayan, wait lang. Sabi ko, bro, i-reschedule na lang ba natin? Sabi niya, hindi, wait lang. Sabi niya, wait lang. Kausap ko siya, ayan. So, nakapost naman niya po yung ating oras, 5 minutes and 43 seconds. Ayan, yan ha. Para maging maganda yung ating talakayan. Naka-live sa Facebook tayo at naka-live din sa ating channel. No? So, wait natin. Sa napakagandang debate ng ating mga kaibigan para sa kanilang usapan. Actually, maganda dito sa ating In Defense of the Truth. Bagamat hindi ito lugar ng debatihan, pero para
sa ano ay pinapahintulutan natin na pwede silang magdebate dito, ano man po ang inyong sekta. Kahit hindi po kayo parehong Katoliko, gusto niyo magkaroon ng ah, dialogue or tungkol sa inyong mga doktrinang dapat ipahayag, open po ang In Defense of the Truth na magkikater sa inyo para po sa maayos at matiwasay na talakayan. No? Para po, dito po, ulitin ko po, kahit po Katoliko si Eugene, ganun din po ang site na ito ay Katoliko, wala po ritong bias. No? Hindi po tayo papanig. Ang ating lang trabaho dito ay upang maging moderator at gumitna sa dalawang magkaibigan na bagamat magkaiba ng pananampalataya ay magkapatid pa rin sa ating Panginoong Kristo. Okay. So, hintayin natin si Giller para sa ganon ay magtuloy-tuloy yung ating usapan. So, hintayin natin ha. Baka nag-set up pa siya. Okay. So, wait natin. Sis Malu, ikaw muna, mag-plug in ka. Aga po, baka meron kang gusto mo nang sabihin sa yung channel mo, yung live mo araw-araw. Pwede rito. Maraming nanonood. Marami tayong follower. Sa mga Katoliko na o hindi Katoliko na gustong manood sa aking live, pag meron lang tayong load, may live po tayo kahit anong oras, hindi ko lang kuan yung schedule pag kasi mostly wala na akong trabaho ngayon kaya anytime pwede ako mag-live kahit anong oras sa umaga. Dati may trabaho ako, so alas 5 o Okay na. imedya ng Okay na. umaga. Hello. Okay na. Good. Okay. So, Naman ako, may call pa ito, dita konti. Dito kasi bro, dami kasing may nangyari kasi di maganda dito. Sige, diretso natin. sige, lahat naman ganun. Okay. So, kanina siga po. Okay. So, Oo. sandali. So, muli, ibabalik natin. Ayan, nakapost yung time. Meron pang 5 minutes and 43 seconds. So, next question tayo. Okay, ready ka na magtanong, Bro Giller? Yung kanina, tinanong ko, hindi pala nakuha niya yung tanong ko. Pwede natin i-replace. Pwede kasi nakahinto naman yung clock. Okay. Okay, ulitin natin tanong yan. Start now. Yung Kristo na founder mo, na kinikilalang founder ng Roman Catholic Church, yun ba yung Kristo na pumapasok sa sinagoga every Sabat sa Lucas 4:16? Yun ba yun? O hindi? Yon yung Kristong pumasok sa sinagoga. At hindi ibig sabihin, pag pumasok siya ng sinagoga, sabat keeper siya. At hindi rin natin issue dito na sabat keeper ba si Kristo o hindi. Ang issue natin dito, pinapatunayan ko na ang Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Next question. Okay, next question. Yun ang sagot Okay. niya. Okay. So, yung founder mo pala ay hindi pala taliwas pala sa Bro prinsipyo ng... Giller, excuse me. Mamaya na yung komentaryo. Tanong Okay. Di, premise. Ito. Premise. Itong Santa Iglesia Katolika, Eugene Gapo, ito yung ayon sa nababasa sa libro ninyo. Yun bang founder na Kristo ninyo, kinikilala pa ba ninyo hanggang ngayon o pinalitan? O pinalitan o kinikilala pa ba ninyo? Yes, kinikilala, natural. Next question. Okay, yun lang ang sagot niya. Okay. So sabi mo kinikilala. Sabi dito sa Kristiyana doktrina sa pahina 33, ang Santa Iglesia Katolika ay organisasyon ng mga binautisma na kimikilala sa Santo Papa sa Roma na kapalit ni Kristo. Sabi mo kanina, hindi pinalitan at kinikilala. Bakit pinalitan? Okay. Ayon sa libro ninyo. Sagot, yung Kristiyana doktrina, madali lang yung doktrina Kristiyana na binasa mo, yan po ay sandali lang. Yung sinabi mong hindi pinalitan, yung doktrina Kristiyana ay sunalat ni Reverend Father Juan de la Plasencia, isang Spanish misyonaryo. Okay, stop the clock. Stop. Next question. I-replace mo na lang uli yung tanong mo. Okay. So, sa sunod na tanong, yung sagot mo kanina na hindi pinalitan at kinikilala ninyo hanggang ngayon, sa inyong aklat, pinalitan na pala ng Santo Papa sa Roma, alin ba ang tamang sagot mo doon? Yung kinikilala hanggang ngayon o pinalitan na? Okay. Kinikilala namin ang Kristo. Yung nagkasulat din sa sinulat ni Juan de la Plasencia, Father Juan de la Plasencia,
yung mga Santo Papa ay kapalit ng ni Kristo, hindi po si Kristo ang pinalitan. Ang pinalitan po ng mga Santo Papa, ang gawa ni Kristo ay pinapatuloy lamang ng Santo Papa. Next question. Okay, O, next klaruhin ko question. ito. Klaruhin ko ito. Gawa. Pero mabasa. Ayon sa mababasa. Santo Papa sa Roma ang ipinalit kay Kristo dito sa lupa. Wala palang gawa So nagkamali ka ngayon. Ano yung tanong? Ano yung tanong? Tanong, Giler. So sabi niya kanina, Ito, yung sagutin gawa ko ang yan. pinalitan. Dali, gapo, excuse. Ayon sa mababasa, ang pinalitan talaga si Kristo talaga. So alin pa ang tamang sagot mo? Yung kanina pinalitan ng gawa o si Kristo talaga ang pinalitan ayon sa mababasa? Categorical. Walang nababasa na si Kristo ay pinalitan ang kanyang divinity. At wala rin nababasa na si Kristo ang pinalitan niya gawa. Ang sinabi lang pinalitan ni anang ng Santo Papa si Kristo. Ang ibig sabihin nun ay ang mga gawain ni Kristo ipinapatuloy lang ng Santo Papa. Next Okay, next question. question. Ang sagot niya, gapo. Okay, So ibig sabihin, ang Kristo ninyo, lampa pala. Oo, hindi. Hindi. Kasi kailangan Dahil papalitan yung ng Santo Santo Papa. Sandali. Nagtatanong pa. Hindi, so, Nagtatanong pa. Hintayin natin matapos yung tanong ni Giler bago ka sumagot. Sige, Giler. So ibig sabihin yung Kristo niyo pala lampa at kailangan patulungan ng Santo Papa. Oo, hindi. Ano? Pag-ulit? Pakiulit daw. Rephrase yung tanong. Yung Kristo mo pala ay lampa at mahina kasi kailangan pang palitan ng Santo Papa. Oo o hindi. Hindi mahina dahil si Kristo mismo binigay niya ay yung kay St. Peter. Bag sinabi niya pagkakainin mo ang aking mga tupa doon sa sinabi niya sa St. John chapter 21 verse 15 hanggang 19, di ba? Oh, so hindi ibig sabihin mahina si Kristo at hindi naman sinabi na San Pedro na, oy, bakit mo sinacharge sa akin yan? Pwede mo naman yung pagkainin, mahina ka ba? Wala. Okay, next Yun question. ang Next lang. question. Next question. So dito, ang Santo Papa sa Roma, ang kapalit ni Kristo sa lupa, ay tama pala to, pinalitan talaga siya ng Santo Papa dito sa lupa. Yes, Tama, walang hindi? problema. Tama yan, pinalitan ang hindi divinity kundi ang mga gawain lang ni Kristo pinagpatuloy. Kaya nga vicarious o Christi. Diba? Oo. Ayan po, next question. Okay, next question. Sabi mo, pinalitan yung gawa, bakit nababasa dito, pinalitan talaga si Kristo? So ibig sabihin, mali ka at ito ay tama. Hindi naman ako nagkamali. Sabotable po yan. Kaya nga, bumasa ka ng librong Katoliko, understand mo na yan. Wala namang nagbabasang divinity pinalitan Yung pagka-Diyos mismo ni Kristo, wala naman Oh, next question. Okay, next question daw. Next question. So tatanggapin mo na talaga na ang Santo Papa ng Roma ang pumalit ni Kristo dito sa lupa. Yes. Pumalit ni Kristo, hindi sa divinity, Okay, hindi sa time. gawain. At hindi Okay. sa natin Time. dito, pinapalitan ba yung Santo Papa? Time na. Okay, time na. So, okay. So, bibigay naman natin kay Bro Giler ang 10 minuto para sa kanyang stand, no? Okay, so Muri, maraming salamat. So, napakaganda po. Unang saltada pa lang, maganda na po yung kanilang usapan. Narito po si Brother Mel, sandali, Bro Giler, ay magmo-moderate po. Ulitin ko po sa mga nanonood at sa mga nagko-comment. Katoliko po ang moderator, pero wala po akong pinapanigan sa kanila dahil tayo po ay magkakaibigan dito. Ready ka na, Bro Giler, sa iyong 10 minutes? Yes, ready pa ako. Okay, start now. Ako ay tutol talaga sa kanyang paksa. So gagamitin ko ito ay pinaka-paboritong pinirma ng kanilang kardinal, no? Ang dami kong sasabihin ngayon. Ang tutol ko dito, yung Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Inamin na po niya sa kanyang tayo na hindi talaga mababasa sa Biblia. At ito'y sinuportaan po ng aklat na tinatawag natin, ito, the Apostles' Creed. The Apostles' Creed, mababasa dito. In the Bible, we cannot find the exact terms, Catholic referring to the church. So, page 146. So, tama talaga na hindi biblical yung kaniyang simbahan. So, ngayon, kanina, tinanong ko yung founder kasi dapat matanong natin yung founder, anong klaseng tao siya o anong klase siya.
So natanong ko kanina, ito bang founder na kinikilala ninyong nagtayo ng inyong iglesia, ito ba yung Kristo na pumapasok sa sinagoga every Sabat ayon sa kanyang nakaugalian? So inamin niya, oo, wala na siyang choice doon. Kasi ang founder talaga ng tunay na iglesia, nangingili ng Sabat. O hindi mo talaga pwedeng ihiwalay ang dalawa. So, magtatanong ka sa akin, ako'y negative. Kahit ano itatanong ko para gibain ka. So, itatanong mo yan, may sagot din ako dyan. So, dito sa kanilang libro, sulat ni Reverend Father Paulo Perlo, Reverenda, Father pa. Ang pinakauna pa lang nagpakilala sa salitang Catholic ay si Saint Ignatius ayon kay Reverend Father Paulo Perlo. So hindi si Kristo. Kung si Kristo nagpakilala, dapat si Kristo ang nagsabi. Dito, inangkin pa niya, ang pangalan ni Kristo, natatama siya doon sa Mateo 24, 2-5 na sa huling araw, huwag kayong padaya kasi maraming darating sa sanlibutan, gagamitin ang aking pangalan. So, unang tanda pala ng matatang ang katapusan ng sanlibutan, maraming pupunta sa sanlibutan, gagamitin ang pangalan ni Kristo. So ito pa, sa awit 139, talatang 20, gagamitin ng iyong kaaway ang iyong pangalan sa walang kabuluhan. So yan ay babala. So hindi pala garantiya na magagamit yung pangalan ng Panginoon, itunay ka na iglesia. So maraming nagagamit ng pangalan ngayon para lang sabihin na sila ay tunay pero wala sa kanilang aral. Dapat ang aral din malaman. Yun ang batayan. Kasi madaling angkinin, no? Dito tayo sa founder. Sa kasaysayan, hindi mo na ito may pagkakaila. So, ang dami mong kan dito, no? Ito ay permado ng inyong Archbishop sa Manila na si Jaime Cardinal Sin na mga aklat ng Adventist ay mapagkakatiwalaan. So, ayon dito sa aklat ng magazine ng Adventist na the Roman Catholic Church has proudly styled herself as the Mother Church or the Mother of Harlots. So, ito yung mababasa sa Revelation chapter 17, no? So, ang tawag pala sa kanya, Satan has set up in opposition to the New Jerusalem of God. So, ang Roman Catholic Church pala, ang nag-set up pala ayon sa magazine na ito na may pirma pa, akuan pa ito ng inyong kardinal. Ito, amazing prophecy na sinet up pala ni Satan ang Roman Catholic Church. So, ang set up, ano yung ibang salita ng set up? Ano yung synonym niya? Ang synonym po niya is tinayo, established, or founded. So, unang nagsaksi dito, itong aklat na ito, itong magazine na ito, na pirmado po ng inyong cardinal. At saka dyan din sa, ano pa itaw ito? Ito pa, The Great Controversy. Asa ako dito? Dito sa Great Controversy, anong sabi dito? Ito. The Roman Catholic Church, Great Controversy, page 269, the Roman Catholic Church uniting the forms of paganism and Christianity. Unlike paganism, misrepresenting the character of God and resorted to practice knowledge cruel and revolting. In the days of Rome's supremacy, there were instruments of torture to compel assent to her doctrines. There was the stake for those who would not concede to her claims. So, si Satan pala ang nagtayo ng inyong iglesia. So, klaro na, no? Kasi pirmado to eh. Itong aklat na to eh. Is nabasbasan ito ng inyong cardinal, si Cardinal Jaime, si Cardinal Sin. So, ayon pa dito, na pinagkaisa pala ang forma ng paganismo at Kristyanismo. So, nagiging pagan Christianity siya o apostatized Christianity. So, sabi nito, sinira pa niya ang ugali ng Diyos. So, nawala na siya. Wala siya sa Diyos. Sinira niya. Hinalo niya ang Christianity sa paganism. Yun ang Roman Catholic Church. Ayon sa aklat na aprobado ng inyong cardinal. Approve eh. Recognize
ang meaning sa recognize, kung ikuan mo, gamitin mo yung kuan mo. Gamitin mo po yan, Mr. Gapo, yung mga encyclopedia mo. Ang ganda ng pagkasabi na recognize. Ibig sabihin, legal, valid. So kung gagamit ako ng mga aklat ng Adventist, ayo dito, is recognize ang mga aklat po namin na gamitin kahit ano. Dahil nakakatulong pala to sa mga kabataan na lalaki sila na may takot sa Diyos at isinangguni ang mga magulang na bibili ng mga aklat mula sa amin upang yung mga kabataan ay mailayo sila sa juvenile delinquency, yung pagiging kuan ba, yung mga pasaway ng mga kabataan ba. So ang aklat ang recommended. O kung ma-juvenile ka, malalayo ka sa katwiran. So kailangan mo pa lang magbasa sa mga aklat namin at idadalhin ka sa salita ng Diyos. So hindi pala si Jesus ang nag-found sa inyong simbahan. Kasi sinabi ni Father Perlo si Ignatius pala ang pinakaunang tao na nagbanggit at yung si Ignatius, questionable yan. Hindi ko alam saan nanggaling. Gumamit ka pa ng World Book World Book of Knowledge, the New Book of Knowledge na nagmula lang pala yan sa Amerika at mga tatag lang ng tao. So doon ka pala kumukuha ng mga ebidensya na tatag lamang ng tao na hindi mo alam kung anong background nila. Hindi mo alam ano ang kanilang pinanggalingan. So doon mo tinatag yung tema mo. Kalawa, ginamit mo pa si Zaide, isang Philippine historian na tinatag daw ang iglesia mo doon sa Palestina. Ibig sabihin, yung sabi ni Zaide na Palestina nagmula, mali. Kasi nagmula ang tunay na iglesia doon sa Judea, doon sa Jerusalem, sa lugar ni Kristo mismo, sa Israel. Bakit Palestine? Ano ba ang Palestine ngayon? Muslim country po yan ang aking katunggali. Ang Palestina ngayon ay Muslim country, hindi po yan hindi po yan siya wala po diyan itinatag ang kanyang iglesia. Doon itinatag ang kanyang iglesia sa Judea. Doon siya yung nakausap niya si Pedro. Ngayon, tinanggap po na si Jesus pala, yung founder ninyo, Sabbath keeper. So, wala na. Doon pa lang, natibag ka na doon, Mr. Gapo. Inamin mo na yung founder mo, na kinikilala mo, hindi mo talaga siya founder ng iglesia mo. Kasi yung iglesia mo is tatag lang pala ni Ignatius of Antioch. Ayon dito sa Apostles' Creed, page 146 na sulat ni Reverend Father Paulo Perlo. So sinabi mo na hindi pala mababasa sa Bible. So yung iglesia mo ay talagang nakabatay lang talaga sa sulat ng tao. So ano bang sabi ng Biblia? Ano yun? Sumpain ng tao na nagtitiwala sa tao. So mahirap yan, no? So ito, napatunayan ko na ang si Satan pala yung talagang founder ninyo. Kasi sinabi dito set up pala yung iglesia mo. Sinit up dito, ayon dito sa magazine na aprobado ni Cardinal Sin. Set up pala to ang iglesia ninyo. At saka dito pa, AD 538, dito sa aklat na to, Daniel and Prophecy. Okay, sabi dito, the Roman Catholic Papacy on AD 538. So pinanganak pala o na-founded, kasi ganun pa rin yan pinanganak doon nagsimula, doon pala sa 538 AD. Natupad daw ito sa at saka sabi dito, from pagan Rome to papal Rome. Giller, okay na. 538 AD. So, balik tayo muli sa 7 minutong pagtatanong ni Apo, no? Sa kanya tatanong sa iyo sa iyong rebuttal. So, Eugene Gapo, ready ka na para sa iyong tanong na 7 minuto sa kanyang negative na sinabi about sa iyong stand. Ready ka na? Nakamute ka, bro Gapo? Bro Eugene Gapo, nakamute ka. Nakamute ka. Okay, ready ka na? Kuha. Okay na. Kung ready ka na, start now. Okay. So, unang tanong,
Sabi mo is tutol ka talaga sa paksa natin na ang Roman Catholic Church is founded by Jesus Christ. Ngayon ang tanong ko sa iyo, sinong tao ang nagtayo sa simbahang Katoliko? Kailan ito itinayo at saan ito itinayo? At saan natin mababasa sa standard reference? Huwag gagamitan ng inyong libro bias ni. Standard reference yung hinahanap ko. Pwede ba Okay. masabi mo? Okay, Okay, sagot. sasagot ako. Sige. So, hindi po ako pwede pigilan kahit anong isasagot ko base sa mga referensya. Sabi ng inyong aklat, 146 sa Apostles' Creed, si St. Ignatius, pinakaunang nakadiscover niyan. At saka sabi pa dito sa magazine na pirmado ng inyong kardinal, ay si Satanas. Nasagot yung tanong. Wala. Okay. Okay, Set next up by question. Satan. Set up Sinabi by mo Satan. ay si Ignacio. So, ibig bang sabihin, ang Roman Catholic Church nagmula lang pala ni Ignacio at before ni Ignacio wala pang Catholic Church? Ay sinabi ng inyong libro na si St. Ignatius was the first person who used the Catholic Church. Siya ang pinaka-first. So nagkakamali pala ito si Father Perlo. Nagkamali pala si Father Perlo. Brad. So yan ang aking sagot. Si Ignatius ang pinakaunang Okay, person na time na, gumamit time. ng Catholic Next Church. question, next Okay. question. Sunod tanong. Pag meron akong isang dokumentong mababasa na before ni St. Ignatius, may mga Santo Papa na sa simbahang Katolika Romana, aaminin mo bang nagkamali ka ngayon? Oh, ito nagkamali pala ito si Father Perlo kasi siya man ang first na nagsabi. St. Ignatius, first person to use the term Catholic Church. So, aminin mo muna nagkamali si Father Perlo. Objection, Sasagutin Mr. kita. Moderator. Okay, stop the clock. Objection daw. Ang- Okay, ang- ano yung objection mo, Eugene Gapo? Ang sinabi ko, kategorikal, pag may mababasa ko na dokumento, libro, standard, na before na Ignacio, may mga Santo Papa na ang simbahang Katolika Romana, aaminin ba niyang sinungaling siya, nagkamali siya? Okay. Unang-una, wag natin gagamitin yung salitang sinungaling. No, wag. Kaya ko sabi. Paul yan, Mr. Paul Moderator. yun. Wag tayong gagamit, no? Paul yan, Kaya na sinabi ko, bawal yung foul language, bawal yung hindi mo wala kang alam, hindi ka marunong, at saka yung mga iba pa. No, wag na yan. So, i-replace mo na lang yung objection. Ano yung talagang objection mo bago tayo magpatuloy? Okay. Ito yung tanong ko. Ang before ni Ignacio, may mga Santo Papa na ayon sa standard references. Ang tanong, yung sinabi mo kasi si Ignacio nagtatagi, base sa ating references, may Santo Papa na. Aaminin mo bang nagkamali ka ngayon sa iyong pahayag na si Ignacio ang nagtayo? Okay. Ang Ako, sabi niya, sasagot kita. sandali. Mr. Moderator ang time ngayon. Mr. Moderator's time. Aaminin mo raw ba na nagkamali ka na si San Ignacio raw ba ang nagtayo? Yes or no lang. Pag sinabi mong oo or yes, then explanation. Okay. Si Ignacio, Start okay. Hindi ako nagkakamali kasi mabasa sa libro ninyo. May imprimatur ito at may nihil obstat. Sinabi na St. Ignatius was the first person to use Catholic Church. So sa kanya nagsimula. At saka ito, aprobado ng inyong Cardinal Jaime, it was founded or set up by Satan. Okay, next question. Tayo Gapo. ang Satanas. Next Okay, question. next question. Itong sinabi mo na St. Ignatius was the first use. Meron din ako dito yung Sige, anong tanong mo? Tanong. Tanong ko, sir, ito bang first use is ito ba yung nagtatag sa Visayan term, di ba, sa Tagalog is ito ba yung nagtatag ang first use? Ano po sa Tagalog term itong first use? Ano raw sa Asa? Tagalog yung Perseus? Perseus? Ano yun? Yung unang First ginamit use. first use. First use. Okay. So, unang ginamit. Ibig sabihin, siya talaga ang unang gumamit. So, wala nang iba. Kung meron, zero gumamit. Siya first Okay.
So nagkamali pala to si Father Perlo na binanggit ang unang nakagamit ng Catholic Church sito ko talaga si Okay, Saint 20 seconds. Ignatius. Next question. Gapo. Okay. So pag sinabi mo unang gumamit, sir, ibig bang sabihin sa yung nagtayo, sir? Kasi diyan kinuha yung kuan eh. Sabi dito, the Bible, we cannot find the exact term or word Catholic referring to the church. So yung kuan di pala connection sa inyo pala yan. So ang nagsabi na connection pala yan si Saint Ignatius yung una. So questionable, hindi mabasa sa Bible yung buhay niya eh. Tsaka Okay. sinabi pa dito, sabi ni Cardinal Sen, founded by Satan. Agoy, set up by Satan yung Okay, iglesia next ninyo. question. Okay, sir. Next question, iwanan natin yan. According to the Bible, it says, read the history book and say, Job chapter 8 verse 8. Ang tanong ko ganito, as far as the history book is concerned, ano po yung itinatawag ng ating Panginoong Jesucristo? Itinayo, founded. Roman Catholic Church o hindi? Categorical. Okay, the Bible itself could be called history books. Ang Biblia. Bro Giller, excuse me, categorical. Sige. Ano daw yung itinayo ng ating Panginoong Jesucristo? So ayon sa Bible, iglesia. Hmm. Iglesia ang kanyang itinayo. Grupo ng mga tao tinawag sa kadiliman at pinili, chosen. Na napaloob din yan, hindi sa inyong simbahan, hindi sa inyo kasi na-prove, sabi ni Cardinal Saint, permado niya, recommended na founded pala ng demonyo ang iglesia ninyo. Next question. Okay, next question. Ito. Hindi ko naman tinanong English ba? As far as the history book is concerned, ano po yung mababasa natin, sir? Binasa ko kanina itong history book na Philippine history founded by Jesus Roman Catholic Church is itong isang libro ko dito, World Almanac, Catholic Church founded by Jesus. As far as the history book is concerned lang, ano po itinayo ng ating Panginoong Jesucristo itong nababasa natin kanina? Roman Catholic Church o hindi? Catholic daw ba o hindi? Categorical. Okay, talagang sa Bible, kung sa Bible, hindi Roman Catholic yan. Kasi sa Bible, galing sa Judea. Dapat galing sa Rome. Hindi galing sa Rome galing sa Judea eh. So yung founder pa nila, Sabbath keeper. So yun ang ebidensya na hindi yan sa inyo na iglesia. At sabi ni Cardinal Sen, sabi din sa aming kuan, sa kanya inaprubahan, recommended, founded by Satan ang Roman Catholic 20 Church. seconds. Next question. Eugene po. Ang sunod tanong ko, sir, ganito. Sa Merriam-Webster Dictionary, ito po nakasaad, sir, Catholic any of the original Christian Church before the Presbyterians and Presbyterian member of the Roman Catholic Church. Tama po ba ito, sir? Tama daw ba Yan o ay- mali? okay. Categorical. Tama o hindi daw? Ayan ay mali kung biblical ang iisipin mo. Pero kung sa tao, tatag ng tao kasi yan eh. Tama yan sa tao. Pero sa Diyos, mali yan kasi hindi pala nakabasa ang relihiyon nyo doon sa Biblia. Inamin mo na kanina. Kung biblical, mali. Okay. Kung tao, tama. Sa inyo lang yan. Question. Knowledge of Next men. question, sinabi mo, yung book knowledge mula sa Amerika tatag ng tao. Pwedeng makibigay ng tao, sir, sa inyong nagtatag ng tao sa inyong book knowledge, saan natin mababasa yan, sir? Diyan sa, hanapin mo diyan sa, Okay. Forward. Time, Forward, time, yung time, harap time. ng Time na. encyclopedia mo. Time. So, babalik naman ulit tayo sa 10 minuto, no? Sa 10 minuto uling stand sino yung, ni Gapo, no? Tama? Sir, 10 minuto, sir, o 5 minuto lang? Pito pala. Sorry, second stand na pala. Sorry. So, balik na tayo sa ikalawang stand na 7 minutong rebuttal, no? Rebuttal na to, no? So, sorry. O nga pala, 10 minuto kanina. So, 7 minutong rebuttal ayon sa ating kaibigan Gapo na isang Catholic faith defender na kanyang ititindig ang Catholic Church is the true church. At mamaya magtatanong si Gapo si Giller ng 5 minuto, no? Ganun na lang, no? 5 minuto. Then pagkatapos ng rebuttal ng magkabilang panig, 5 minutong comment mamaya. 5 minutes pero wala nang tanungan niya. Okay. So ready ka na, Bro Eugene, sa iyong 7 minutong stand? Ready na? Ready na po ko, sir. Okay, kung ready ka na, start now. Katawa-tawa naman talagang nangyari nitong katunggali ko, no? Kung saan umabot ito eh. Ayan, ang sinabi po niya sa kanyang mga sagot is
una, naghingi ako ng tao. Sinong tao pag hindi si Kristo ang nagtayo sa simbahang Katolika? Saan itinayo at kailan po ito itinayo? Instead na magbigay siya ng mga dokumento, mismong ginamit sa librong Katoliko na nagsasabi na si Ignacio raw ay unang gumagamit ng terminong Katoliko. Was first used the same Catholic. Hindi naman ako ignorante. Dahil alam namin yan. Ay meron, since wala akong libro na yung binanggit niya, pero ito na lang, babasahin na lang natin itong Fourier's Encyclopedia of Knowledge Volume 4. Ganito po yung banggit sa page 193. The word Catholic comes from the Greek word Catholicos, meaning universal. It was first used by Ignatius of Antioch about 107 AD. Pinuto niya, masumpa eh. Ayan may kadugtong. To distinguish the entire body of Christian from individual congregation. Siya po yung unang gumagamit. Hindi ibig sabihin na pag una kang gumagamit sa terminong Katoliko ay ikaw na yung nagtayo. Dahil ang terminong Katoliko lang po yung unang ginamit na. Hindi yung simbahan. Existed na po yung simbahan before ito pinangalanan o ginamitan ni Ignacio na Katoliko. At yan nga yung tinanong ko sa kanya pag may mababasa akong dokumento na itong before ni St. Ignatius, may mga Santo Papa na the World Book Almanac, Book of Fact, sign natin itong page 101. Before ni St. Ignatius, kasi itong 105, kasi 107 itong ginamit ni Ignacio. 105. Pababa. Ayan ang mababasa natin. Saint Alexander, Saint Evaristos, 97 AD. 88 AD, Saint Clement, 76 AD, Saint Anacletus, 67 AD, Saint Linus, at noong 1st century pa ito. Ito si Pope Peter ang nakalagay, number 1. Ay, may meron ng Santo Papa. So, sabihin, walang kabuluhan yung sagot niya. At, sino ba itong Ignacio na binanggit ng nagtayo raw di umano ng simbahang Katoliko? Basahin natin itong Hollis Bible Handbook of Protestant. Ito po banggit, si Ignacio pala isa sa mga church father na binanggit po ito, apostolic father na binanggit po ito ni ito nga si Henry H. Halley. Sabi po niya, Epistle of Ignatius. Sino po ito si Ignatius? Bishop of Antioch and pupil of the Apostle John. Ibig sabihin, ito po estudyante mismo ni San Juan. So the more na gagamitin mo itong si Ignacio, the more kaming papalapit sa Panginoon. Kayo, I don't know. At ginamit pa niya, libro nila, bias yun sinasabi na itong Katoliko, sinit up di umano ni Satanas. Inyo yan, libro niya, bias At saka, hindi ko naman maniniwala na pirma yan ng obispo namin dahil ilang araw nang nakalipas bago yung debate natin, mula yung nagdi-debate tayo, wala kang naibigay na picture sa iyong sinasabing pirma ni Cardinal Sin. At hindi naman mo pumirma yung Cardinal Sin namin pag hindi aming libro. Ay, doon to, saan yun ninakaw yan? Okay, so balik tayo. Wala mismo siyang nailatag, kahit nga yung history natin. In the science term, ego or siyang namapha. Diba? So, wala talaga. So, according to the Bible, binasa niya. Wala naman siyang binasa sa Biblia. Kung Biblia pagbabasa na ang Roman Catholic Church, hindi tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Ang ginamit lang niya is yung Kristiyana doktrina Kristiyana. Yung po kasing Kristiyana doktrina, yung binanggit na kanina, na yung Santa Iglesia Katolika ay kumikilala ng Santo Papa na ilis o halili ng ating Panginoong Jesucristo. Yung doktrina Kristiyana, ito po sinulat ni Father Juan de la Plasencia, Spanish friar of the Franciscan Order na dumating dito sa Pinas noong July 1570. At yan po ang unang libro na isulat na patungkol po ito sa doktrinang Katolika. Now,
pag sinabi natin kahalili ni Kristo, ibig sabihin ay pinalitan na po yung divinity of Christ. Mali, sabi, ito pa yung isang analohiya ba? Kayo ay isang kahalili ni Ellen White. Hindi ibig sabihin, Ellen White kayo. Kahalili lang kayo sa mga gawa ni Ellen White. Hindi naman namin issue kung pare ba'y kalili o Santo Papa'y kalili ba? Ang issue is church and founder, malinaw, nilatag ko. Niwala naman siya. At yung kinuha pa niyang Ignacio, yung St. Ignacio na yan, first years lang, hindi nagtayo ng simbahan. Siya yung unang gumagamit ng terminong Katoliko to distinguish the entire body of Christian Church. Ano po itong Christian Church na sinasabi? Ito po ang Roman Catholic Church. Iyan. Talaga, the more nagagamitin niya si Ignacio, the more kaming papalapit sa Panginoon. Ay di salamat, palakpakan na rin. Ay kayo, I don't know. Malinaw, 3,000 ginamit ko, Jesus Christ. At yung Palestina ay sinabi niya, paano nangyari? Jerusalem naman na itatag yung iglesia yung ni Cristo. Paano naging Palestina? Alam nga naman kasi, Palestina, bilong yan ng Jerusalem eh. Hindi alam pala ng istorya, no? O dapat magbasa kayo ng history, baka kagaya kayo ng isang mga ngaralin nyo na sinasabing si Magellan, dabi ang manay pumatay, nilapo-lapo. Anong nangyari? Anong klaseng history yan? Baka ganun kayo. Kaya nga, as far as the history book is concerned, Jesus Christ founded the Roman Catholic Church. Wala pong ibang simbahan tinayo. At ang Panginoong Jesucristo, Romana Katolika po. At maraming salamat, magandang gabi. Sir, walang audio, sir. Unang-una i-remind ko lang, no, bago tayo mag-umpisa sa tanong ni Gapo ay ni Giler, bawal tayong gumamit ng mga foul language. Pangalawa, Bro Eugene, iwasan natin gumamit ng mga sound effect, no, para naman kay Giler na siyempre wala rin siyang ganyan, no, ipaparehas natin, no, wag tayong gagamit ng mga sound effect. Para ipakita natin sa kanya na tayo ay bias, no? So yun lang, no? Gapo, pwede ba nating hindi gagamitan ng sound effect? Okay. So muli, maraming salamat para sa maayos at maginong talakayan natin. Bro Giler, nakamute ka. Nakamute. Ready ka na ba para sa 5 minutes na question mo kay Gapo? Nakamute ka, bro. Nakamute. Okay. Hello? Okay na. Ready ka na? 5 minutes? Okay, ready. Okay, ready. Start now. So, nagkamali pala si Cardinal Singap sa pagpirma niya sa mga magazine namin, na mabasa din sa magazine namin, Roman Catholic Church set up by Satan. Nagkamali ba pumirma si Cardinal Sin o hindi siya nagkamali? Dari ganito, pag sinabi ng kategorikal, nagkamali ba si Cardinal Sin o hindi, ay hindi ko aaminin yan, pirma ni Cardinal Sin yan. Malay mo, dinikit mo lang sa libro mo yan. At saka, bias yan dahil inyo yung Objection, libro. Mr. Moderator. Okay. Start the clock. Mr. Moderator, objection. Ang tanong ko lang kategorikal. Oo, hindi. Nagkamali bang pumirma si Cardinal Sin sa aming mga libro na mababasa doon na Roman Catholic Church set up by Satan or founded by Satan? Nagkamali ba? Nagkamali ba hindi? Okay, ang tanong niya, ang kanyang concern sa objection niya, Bro Eugene, kung nagkamali ba si Cardinal Sin na ating obispo sa kanyang nilang libro ng pagpirma, yes or no? Then after na yes or no, hindi ko sasagutin ng categorical yan, yes or no. Bakit? Alam nyo kasi, unless and until makita mo, may submit mo sa akin ang real talagang picture na pirma talaga ni Cardinal Sin yan. Ilang araw kung hiningi siya yan, hanggang ngayon di mo binigay. So, Next okay. question. Okay. Mr. Moderator, ulit. So, kasi kung sasagot daw siya, ito lang sabi niya, noong isang linggo pa kasi nga niya hinihingi yan, hindi mo daw siya sinesenda. So, pwede ba na ipakita mo ngayon sa kanya para daw makasagot siya ng kategory? Ikuan mo, screenshot mo. Ayan. Di ba sabi ko, pwede mo i-screenshot yan? Screenshot mo. Huwag mong idol, kapatid. Sige, hindi mo na sagutin yan. Magtanong ka na lang ng iba, sir. Huwag mo Okay, lang yung bias na libro, sir. Next question.
Next So, question. ibig sabihin, nung pumirma si Cardinal Sin dito na naginip siya. Okay. So sabihin na lang natin, sir, i-grant na lang natin na pirma talaga ni Cardinal Sin yan. Nag-recommend Yes. siya, pero hindi ibig sabihin, maniniwala kayo sa laman na libro na yan. Next question. Okay, yan ang sagot Wala. niya. Okay, ito tanong. May mababasa ba dito sa nirecommend niya? Huwag maniwala, ipabasa pa eh. Kaya nga, sinabi ko, Ipabasa di pa ba, eh. ito. Sandali. Sumasagot, bro, Giller. Sumasagot pa siya. May mababasa ba? Wala tayong mababasa. Pero halimbawa, sir, nag-recommend ako sa kapwa ko Catholic Faith Defender ni Bro Melchor Manalili. Oh, magbasa kayo ng libro ng mga Adventista. Hindi ibig sabihin, maniniwala kayo sa laman yan at yan yung doktrina namin na isusunod ni Bro Melchor. Okay. Next question, Giller. Next question. Okay. So, ipabasa pala. Payag ka ipabasa. Okay. Sir, Una-una, natin sa ipabasa, sir. excuse me. Bro Giller, ang ating ngayong stand ngayon dito ay magtatanong, hindi po tayo magbabasa, no? Mamaya, i-ano mo yan sa ribatan. Tinatanong ko po, Mr. Moderator, tinatanong ko po siya na ipabasa pala ito ni Cardinal Sin. Yun po ang tanong ko. Ipabasa pala niya. Ipapabasa daw o hindi? Sabi niya. Oh, yan. Salamat, Moderator. Ipapabasa daw o hindi? Yung pag sinabi nating recommendation, i-grant na lang natin, sir, nag-recommend siya, ipapabasa ba? Natural, nag-recommend kasi sa basahin. Pero hindi ibig sabihin na maniniwala kayo sa buong laman ng libro yan, ipabasa lang para alam natin kung ano yung doktrina ninyo. Okay, next question. Okay. So, tanggap pala ipapabasa. So, mabasa dito na Roman Catholic Church set up by Satan, tanggap po na. Okay. Sir, tanggap na, recommended dito ni Cardinal Sin eh. Sandali, bro, tumasagot pa siya, tumasagot. Pag meron kayong nababasa sa libro ninyo, set up by Satan, para aware kami noon. Sinabi nyo, libro set up by Satan, natural. Anong gagawin namin nga? Maniniwala kami, porque na-recommend. Hindi. Alam namin yung payag nyo. Di sasagutin namin yan, may sarili kaming doktrina eh. May standard reference. Okay, time, next question. Okay. So, ibig sabihin pala, kasi binigyan ng award eh. Award to GAP eh. Ibig sabihin, kiniklaim ng Santo Papa na valid at legal ang mga aklat namin. So, tanggap mo na valid at legal na basahin na makakuha pala ito ng guide sa Word of God. Sabi dito eh. Okay. Tanggap mo na. Categorical, valid daw ba? Valid daw ba o hindi? Yun ang question niya. Then, explain. Valid daw ba o hindi? Halimbawa lang sila, halimbawa Hindi, lang. bro Eugene. Hindi ko naman sasabihin valid yan. Dahil unang-una, yun nga, hindi pirma ni Cardinal yan, malay mo. Bro Eugene, excuse me. Bro Eugene, excuse me, ang tanong niya, valid daw ba yun o hindi? Dahil may pirma daw. Yun ang tanong niya. Tahin na lang natin yan, sir. Dahil deception ginawa niya. Wala, hindi valid yan, sir. Okay, yun ang sagot niya, hindi daw valid. So, ibig sabihin pala, si Cardinal Sin pumirma na piki pala siya. Sir, hindi natin usapan dito, sir, kung piki ba yung pirma ni Cardinal. Ang pinag-uusapan natin dito sa topic is charge and founder. Dapat meron ka libre. Pagkita sa atin na hindi nagtatag si Kristo ng Katoliko. Maglatag ka. Stop the clock tayo. Stop the clock. Bro Giller, Eugene Gapo, no? Pag nagsasalita pa yung sumasagot, hintayin natin matapos, no? Bago tayo mag-follow up question. Tapos, po, pag hindi pa tapos yung tanong ni Giller, hindi muna tayo dapat sasagot para maging maganda yung usapan natin. Okay ba? No? Hanggat hindi natapos yung tanong, saka pa lang tayo sasagot. Pag natapos yung tanong, saka tayo sasagot. Ngayon, habang sumasagot naman si Gapo, Bro Giller, mamaya mo na itanong kasi meron tayong 20 seconds para magpaliwanag siya. Pagkatapos ng, pag sinabi kong, next stop, next question, doon ka uli magtatanong. No? Okay ba? Okay. Yes. Okay, so start the question again. Okay. Yun, may kinalaman kasi ito sa paksa natin, Roman Catholic Church, founded by Jesus. Pinirmahan ng inyong Roman Catholic priest dito sa ating bansa na si Cardinal Sin na mga aklat Adventista ay valid basahin. So kinukontra mo na ngayon na founded by Satan pala. Tanong na po. Founded by Satan pala, nababasa na sa aklat
sektang Adventist na founded by Satan or set up by Satan. Bro Giller, tanong para sa kontra, kontra ka na doon. Kontra ka daw ba o hindi? Tanong mo, sir? Ano daw tanong mo? Hindi nakinig. So, ganito lang, simplihin ko na lang. So, kukontra ka na sa pirma ni Cardinal Sin na ipapabasa ang mga aklat ng mga Okay, Adventist. sasagutin ko yan, sir. Wala nang oras. Kontra ako sa pirma ni Cardinal, sir. Number 1, dahil hindi po yan tunay na pirma. Okay. So, salamat, no? At natapos na yung ating 5 minutes na question. So, ibibigay naman natin kay Bro Giller ang 7 minutes na kanyang rebuttal. At mamaya, pagkatapos ng 7 minutes na rebuttal, yung 5 minutes naman na tanong ni Eugene Gapo. So, ready ka na, Bro Giller? Okay, ready na. Ready, start now. Okay, so ngayon, ang aking rebuttal, nakita nyo mga minamahal na talagang hindi siya handa. Ang daming mga references na kumukontra sa kanya. Pati yung mga matataas at malalakas na mga prominenteng tao sa kanila iglesia, gaya ni Cardinal Sin, ay pumanig sa Adventist. Dahil sabi nga dito sa kanyang pagpirma na mga aklat namin ay recommended at recognized and giving the children the most basic starts with the Word of God, and it is recognized to protect the people from juvenile delinquency. Kung saan delinquency? Ano ang delinquency? Yung parang nalilihis ka na sa landas. So kasama ang tema sa paksa natin, RCC Church, founded by Jesus Christ. Kung hindi mo pag-aaralan yan, kung maniniwala ka dyan, madidelinquency ka. Ano yun? Mawawala ka sa tamang landas ng Panginoon. So, ngayon, ang saya-saya ko kasi kahit kaaway ay pumapanig din pala sa amin. Ito, hindi yan pick up. Sabi ko kasi, pwede ka nga mag-file ng case eh. May nag-file ng case ang kasama mo, yung fake account na kasama mo. Sabi daw na ito daw ay falsification of public documents. So, kung anong alam nyo sa legal, then do it. Gawin nyo. O ito, this is Philippine Publishing House. This is our national religious bookstore sa Silang Cavite. Dati dito doon yun sa Caloocan, Baisa. Yung mga aklat namin dito, aprobado nila. Approve yan. Sabi dito Dito tayo. So founded, napalo ko na isa sa mga referensya na approve ng inyong kardinal, si Satan pala ang nag-set up ng inyong relihiyon, yung church niyo. So sabi dito, it was originated on 538 AD. Dami pala, no? So may mga ebidensya na hindi talaga yan galing doon sa first century na church kasi bakit Roman? At saka ayon pa sa aklat ni Gary H. Crack na page 171, sabi doon sa Discourses of the Apostles' Creed, the Roman Catholic name was rejected. On 1870, pinalitan niya ng One Holy Apostolic Roman Church by the Bishops of Vatican. So, ang nag-found na sa inyong religion ngayon, kasi pinalitan yun na pala yan eh. So, yung tinatayo mo pala na Roman Catholic Church founded by Jesus Christ, obsolete. Kasi noong 1870, wala na pala yan. Denied na pala yan ng inyong mga bishop sa Vatican. Noong 1870, pinalitan pala ng One Holy Apostolic Roman Church. So hindi na si Jesus Christ ang nag-found yan. Hindi talaga. Sa simula pa lang, sa Paul, hindi talaga si Jesus ang nagtayo ng inyong church. Church. Hindi talaga si Jesus. At saka, sabi pa yung kardinal, pumirma pa, hindi mo ito kaya eh. So, Makati ito sa iyo, Gap. Hindi mo yan masabi peke. So, pwede ka mag-file niya ng kuan para manalo ka sa debate. Dito, wala na. Kung sa scoring pa, tambakan na talaga ang puntos natin dito. So, nabasa ko na hindi talaga si Jesus Christ ang nag-found niyan. At saka ito ay approve ng inyong kardinal na mga aklat namin ay recommended and recognized. So, anong sabi doon? Set up by Satan. Si Satanas ang nag-set up. Tsaka sabi pa dito sa Great Controversy na approve din ng inyong kardinal na the Christianity and paganism was mixed up and it was the devices of Satan himself.
So nagiging pagan ang inyong religion, ang inyong church, pagan na. Nagmix ang Christianity at paganism. So ayon din dito sa last day events na tatawagin kayong lumabas mula sa Babylonia. Doon sa loud cry, sabi ko sa iyo, basahin mo to lahat eh. Basahin mo to lahat eh. That's why may mga matitino pang kapatiran dyan sa loob ng iglesia. That's why kailangan lumabas lang. Kasi ang hindi naman tao pinagdidebatehan natin dito, yung iglesia, yung sistema, yung inaaniban natin dalawa, yun ang ating pinagdidebatehan kung saan talaga, sino ba talaga ang mga founder ng inyong church. Church. Ganda na pagka-pronounce, oh. Power ba? So dito sa loud cry. Sabi ito sa loud cry na ang God's people will be delivered. The Lord has His people on all religion, not only in Catholic Church, but also on other denomination and sect. And the Seventh-day Adventist was chosen to bring the light and the messages to the world. And there will be many Christians will left their doomed church. Ano yung doomed? Yung mga iglesyang isinumpa, even in Catholic Church. So doomed church pala yan. Kadiliman, no? Madilim na iglesia pala yung kuan mo, Gap. So lumabas ka na dyan, sayang yung talent mo. Nagagamit mo lang yan sa walang kabuluhan. So dito pala sa loud cry, kung talagang totoo kang anak ng Diyos, tatawagin ka mula dyan. Lumabas ka dyan. Sabi ito, there are many souls, page 227 sa the last events, there are many souls to come out of the ranks of the world, out of the churches, even the Catholic Church, whose zeal is far exceed from those who have stood in the rank and filed to proclaim the truth thereafter. So marami pa diyang mga nag-serve pa dyan sa iglesia mo, Gap. Ang nasa kadiliman pa, pero tatawagin niya ng Diyos, palabas! Magkakaisa tayo, tapusin ang gawain dito sa lupa. Tapusin ang gawain dito sa lupa. Ito yung tatawag na the loud cry, ang malakas na sigaw. Kasi yung pagsisigaw mo, madaling araw, tawagin ka ng Diyos, nadaling ka sa tunay ng kanyang bayan, sisigaw ka dito sa ating iglesia. So lumabas ka dyan, napatunayan ko na yan ay founded by Satan or set up by Satan. Borakan ba? Wag jipa. Gikuan ra gi-assemble, no? Set up. Pero gikuha na ko ang synonym sa set up, creator or established or founder. Giller, time. Okay, so maraming salamat sa ating 7 minutong debatan ni Bro Giller. So dadako na tayo sa 5 minutong pagtatanong ni Eugene Gapo sa niribat ni Bro Giller. Bro Eugene, are you ready? Yes, sir. Okay, start now. Okay. Makinig kayo mga Seventh-day Adventist Church sa iyong mga ngaral na mayroon siyang linlang na ginawa. The question box by Reverend Berta. Bro Gapo, tanong muna. Paul yun eh, Paul. Tanong ka muna, tanong. May final stand na ito, sir. Premise mo yan o tanong? Magtanong ka. Sige. Tanong ka lang. Nalito na to. Tanong. Okay. So, ito tanong. Yung ginamit mo na libro, sir, na may itong pirma de umano ni Cardinal Sin, meron ba yung imprimatur o nihil obstat ni Cardinal Sin? Yan, no? May pirma. Ebidensya yan. Nakalagay ba imprimatur, sir? Ang sabi dito, Archbishop of Manila, unrecognized. Recognize. Okay. Stop the clock. Ito na, recognize. Okay. Ang tinatanong kasi, ang tinatanong ni Gapo, kung mayroon daw nihil obstat. Ano yan? Ano Gapo? Nihil obstat at... Meron bang imprimatur o nihil obstat ba Okay, ang nakasulat sa baba mismo ng pangalan ni Okay, Cardinal meron Sin? bang nakalagay na imprimatur or nihil obstat na makikita dyan? Meron daw ba o wala? Categorical yung tanong niya. Ang nakasulat dito, recognition. Yun lang. Wala yung sinabi mong nihil obstat o imprimatur. Okay. So, ang Recognize. sagot niya, okay. So, Recognize.
Okay, so okay, next Sasagot pa question. ako. O, sasagot pa, Sige, Order. sige, 20 seconds. sige, tutuloy ko yung clock, okay? Hmm. Start now. Okay, Ginamit recognize mo ito. kanina. Ipapabasa. Sandali. Oh. Okay. Okay Sige na, ba? okay, next question. So, ginamit mo kanina is itong doktrina Kristiyana na saan na yung si Kristo, yung mga Santo Papa is kahalili ni or substituting for Christ. Tama ba yun? Eh, pinalit talaga. Palit Substi- talaga. Substituting. Substituted. Kawawa si Kristo. Okay. Pinalitan eh. So, ito sir, basahin ko itong Biblia nga, premisa, Saksing Jehovah, Premise na yun, Word premise. Translation of the Holy Scripture. Premise, Ito. premise. Sabi, sa 2 Corinthians chapter 5 verse 20, we are therefore ambassador substituting for Christ. Ibig bang sabihin, itong si San Pablo, Kristo rin? Ayun, tanong niya. Yung salita daw na substitute doon ni Kristo si Paul ay nangangahulugan daw ba? Na si Paul daw ay Kristo rin? Yes or no yung tanong, categorical. Ayan ay sa saksi ni Jehovah. Bro, Gila, yes or no muna. Then Sa- speak. Okay. Yeah, yes or no. Ang sabi, pinalitan talaga. No. Pinalitan talaga. Yung tinatanong kasi Pinalit niya, talaga. bro, Ayon sa gapo, Kristiyana. yung, Hindi yan sa libro mo. ang sa tanong niya kasi, Kristiyana bro, doktrina. excuse, ang tanong niya, kasi sinabi doon, si San Pablo daw ay substitute ni Christ. Sabi doon sa, ang tanong ba, si Kristo daw ba, ay si Paul daw ba ay Kristo rin dahil nakalagay doon, Paul substitute Christ. Yun ang tanong niya. Yes or no? Si Paul ay tamang, ang sagot ko doon, hindi kasi si Paul ang Okay. tamang representative. Di, Okay, 20 seconds pa. Tamang representative, yung Santo Papa, maling representative. Okay. Kasi pinalitan talaga, naging Diyos nga sila. May mga aklat ako dito eh. Diyos talaga tingin na sa sarili niya. Okay, yun Paano ang talaga? sagot niya, po. Hindi, oo daw. Kaya so, tama daw yung si Paul, mali daw si Paul. Okay, next question. Yung ginamit mo kanina na is Book of Roman Catholic na nireject rin yung Roman Catholic Church. Totoo bang nagsasabi ka ng totoo sir o pinutol mo yung libro? Okay. Ang Nagsasabi ka raw talaga ba doon o pinutol? Categorical. Nagsasabi ka raw ba ng totoo o pinutol? nagsasabi ako ng totoo kasi mabasa Okay. nga doon na Bishop of Vatican ang nagbigay ng One Holy Apostolic Roman Church 1870. O di mo na may dinayan at ni-reject pa ang Roman Catholic Church. So ngayon, Okay. yung simbahan mo na tinatanggol ngayon, wala na, obsolete na. 1870 pa pala, wala na. 20 seconds. Next question, gapo. Anong libro yun sir? Next question. Discourses of the Apostles' Creed by Gary H. Crack. Okay. Reverencia. May kadugtong sir, ganito sir. Sandali, gapo, excuse me, mamaya ka na mag-comment. Sa ano mo na lang yan, sa 5 minutes, tanong. Meron ka pang 56 seconds, tanong. Okay. Sa commentary mo na lang yan, gamitin mamaya 5 minutes. Okay, Oh, tanong. Sige sir. Madami. Yung tanong ko sir is ganito sir. Kung sinabi mo kanina ang Roman Catholic Church is in darkness. Ang sabi po kasi dito sa libro nyo ay protestante ang darkness at ang protestante ay ang isang Seventh-day Adventist. Ibig bang sabihin kayo yung darkness, hindi Katoliko? Mr. Moderator, objection? Yes. Ang tinatayo niya dito, Seventh-day Adventist ay Roman Catholic Church. Kung Seventh-day Adventist Church man ang kanya itatanong, tatanggapin muna niya yung topic niya, hindi niya kayang tayuan, sasagutin ko siya. Okay, Out of topic po siya. okay, ano Hindi ba pa ako yung nakatayo dito. ano ba yung ino-object mo? Ano ba yung tanong Hindi mo? pa. Eugene Gapo, sandali. Pakinggan naman Ang natin. tanong niya sir gani, ang sabi niya kanina is ang Roman Catholic is darkness talaga, yung malaking madilim. Sabi sa libro nila dito sir, ang Seventh-day Adventist is protestante sa kanilang belief. Tapos sinabi pa sa kanilang libro The Great Hope na ang the great darkness is the Protestant churches. Aminin niya ba na ang sinabi niyang madilim is ang Seventh-day Adventist, hindi Katoliko? Mr. Moderator. Categorical yung tanong niya. Seventh-day Mr. Adventist Moderator. ba o Catholic? Yes. Objection. Sige. Hindi pa ako nagtatayo sa aking paksa ng Seventh-day Adventist, out of topic po siya, negative ako. So hindi po yun pasok ang kanyang tanong sa
tanungan yan. Hindi po pasok. Okay, so Out of kasi topic! bro, yung tanong niya kasi is may categorical na meron dong Catholic. Out of topic po yun. Hindi ko Okay. sasagutin Okay, yan. so Out of hindi topic. niya raw sasagutin. Eugene ka po, next question Out ka of na lang. topic. Kung ayaw niyang sagutin, next question ka na lang. Okay? Para magpatuloy tayo. Ginamit mo itong si Ignacio bilang tagapagtayo na Simbahan Katolika. Sabi po dito, St. Ignatius, Bishop of Antioch, Theophil of Apostle John. Totoo po ito o nagkamali? Nagkamali po yan kasi hindi po yan mapapatunayan sa Biblia. Piki po yan. Gawa lang yan ng tao. Yung aklat na yan. So, sumpain ang taong nagtitiwala sa tao. Next question. Okay, time. Time na. Wala naman. So, maraming salamat sa ating dalawang magkaibigan, no? Sa kanilang debate. So, bibigay natin ngayon kay Gapo, kay Giler, ang 5 minutong komentary. Wala na rin tong objection, wala na rin tong tanong, no? Komentary Okay. po, no? Ulitin ko, iwasan natin yung mga aghom at saka yung personal attack. Okay. So, 5 minutong komentary, no? Wala nang tanong, walang interrupt, walang objection na mangyayari, komentary mo lang. So, bigay natin kay Giler dahil ang unang nag-stand ay si Gapo. So, ibibigay natin ang kay Giler. 5 minutes, Giler, para sa iyong Okay. Go. Okay. So, sa aking paggiba sa kanyang paksa ay talagang napakadurog. Pulbos sa pulbos, wasak na wasak, parang natamaan ng nuclear. So ngayon, di niya kaya ito. Ano-ano na lang ang kanyang pamamaratang. Yan ay ebidensya na talaga ang Adventist ay respetado po ng mga matataas na ranggo ng Roman Catholic Church. So, ito, mga aklat namin ay talagang binigyan nila ng galang. Nangyari ngayon sa ating mga katunggali, mga CFD na wala talagang ranggo sa kanilang simbahan, ay matindi makapagtuligsa, makapamaratang dahil doon ako ay napilitang nagtayo sa aking iglesia. So kung ito ating mga Katolik na mga kaibigan ay may respeto pa lang sa mga Adventist, di ako magiging defender of faith sa aming church kung nakita ko lang na may respeto. Binibigyan nila ng ibang kahulugan mga aklat namin, gaya sa mga aklat ni Mrs. White, binibigyan nila ng ibang pakahulugan in which mali. So ngayon, sasabihin niya na ako'y nangloko. Ako ba sa yoga para talagang tunay na nanloko ka? File a case. I-file mo ito. Kasi may nagsabing kasama mo eh. Ako daw ay nanloko ng public document. Sige, do it. Makita ta sa kwan. Ugasa ta makita nga planeta. Kaya ako, mag-defense lang talaga ako sa aking church at saka ipapakita ko to kahit sa public debate. Talagang pirma talaga ng inyong kardinal yan. Saka dito sa ating conclusion, napatunayan ko na dito talaga ay ang Roman Catholic Church was set up by Satan. Set up by Satan. Sinet up talaga ng demonyo yung iglesia ninyo. Ito pa, sa aklat ng Daniel and Reveals the Future, it was 538 AD that the Roman papacy was born. Kung born, ipinanganak, no? Then, sa inyong mga referensya, talagang doon sa 1870, nawala na ang Roman Catholic Church. Nawala na pala yan. So, ang tinatayo mo ngayon, null and void, wala, zero. So, dapat ang tinayo mo ngayon, one Holy Apostolic Roman Church. Hindi, Roman Catholic Church na obsolete na pala noong 1870 pa. Ni-reject ng inyong Vatican Council. Baka, I don't know, hindi ko na dadagdagan yung kwento. Basta nabasa doon sa Gary H. Crack, Discourses of the Apostles' Creed. At saka ang masahol din, ebidensya talaga na sa demonyo ng iglesia nyo dahil yun sa Notre Dame. Sa Notre Dame ba, yung mga simbahan doon ay may mga rebulto ng demonyo sa labas. Nagtataka ako kung simbahan talaga ng Diyos yan, bakit may rebulto ng demonyo? So dahil biktima lang kasi kayo eh. Biktima lang kasi kayo sa panluloko ng Roman Catholic Church. Pati yung Philippine history, maling-mali eh. Saan daw itinatag? Doon sa Palestina. Hindi ba siya nanaginip ng gising? Talagang lasing talaga ang nagsulat noon. Kasi saan ba nagsimula ang church? Doon po sa Judea. Layo. Palestina, Judea, magkaaway ngayong dalawa ngayon. Meron nga silang digmaan ngayon eh. Dati magkalaban pa yan sa panahon ni David, ni Haring Saul.
So, talagang giba ang talagang topic mo. Doon pa sa unang topic, giba. Ngayon, mas giba. Talagang durog, wasak na wasak. So, dahil sa pirma ni Cardinal Sin, nanalo tayo. Nanalo tayo kasi kalaban pumabor sa Adventist. So, ibang puntos yun. Pag kalaban pumapabor sa Adventist, ay talaga matibay yun. May paghanga yun. Malay mo, si Cardinal Sin, nagsisi yun. Hindi ko lang alam. Yan ang additional ko na lang na panaghap. Sa Bisaya pa, panaghap. So ngayon, talagang naitayo ko yung paksa ko. Kuya Simon, Natayo ko na ang paksa ko. Napatunayan ko pa na Roman Catholic Church was set up by Satan. And it was originated on 538 AD by Papist. Ang daming founder eh. Mga pagano, founder sa Roman Catholic Church, si Satanas. Sino pa? Dito si Constantine, si Saint Ignacio. Sige, bagitin na lahat. Lahat na founder. Baka mag-away-away pa yan yung mga yan. Kung magkita yan sa personalan, ako, baka magsusuntukan, maghampasan yan na 2x2. Ako ang tunay na founder. Hindi, ikaw. Ako talaga, mag-away-away yan. Dahil, iwan ko lang. Baka pera dahilan. So ngayon, ano? Wala na? Hello? Wala na eh. Wala na bang tao? Meron, nakikinig Hello? kami, meron. Okay ba? Okay, time na, time. Okay. Time na. Nawala Okay. yung, mag-open ka, mag-open. Open ka. Okay. Okay. So, salamat, Bro Giller, sa iyong 5 minutong comment. So, bibigay naman natin kay Eugene Gapo ang 5 minutong comment. Wala na ritong objection, wala nang tanong. Ready ka na, Bro Eugene? Sige sir, ready na ako. Okay, start now. Okay. Magkinig kayo mga Seventh Adventist. Ginawa po kasi ni Gilir Pacanyas, meron po siyang ginawang panluloko. Una, yung libro po na sinasabi niyang Discourse of the Apostle Creed ni sinabi daw ni Clement H. Crack, wala namang libro si Juan. Wala namang librong ganun yung sinulat ni Clement H. Crack, yung sinabi niya. But mayroon siyang pinutol. Ang mababasa po kasi sa libro niya is in the question box by Reverend Bertrand Conway. Ito po yung sa page 133 na binanggit, for the reason the English bishop protested against the form of the Vatican Council in 1870, the church official title is the Holy Catholic Apostolic Roman Church is in no official document has ever cited itself Roman Catholic Church. We object the word Romes for Romes because this would have ever been used in an insulating since the Standard Dictionary says Romes used by Protestant and generally indicating the septum Romanis, a term used chiefly by whose views are advised to the church, abuse to the church, by the way. Nakita nyo? Hindi niya binasa, di ba? Pangalawa, yung mismong libro nila, yung sinasabing the ministry, ang sabi doon sa summary points sa page 29, the Catholic Christian Ancient Catholic Universal Church established by the Christ and his apostle continued to the time of Constantine about 321 AD. Sa baba, mayroon pa yung mababasa nyo. And she became the Roman Catholic Imperial State Church. Malinaw, libro nila nagsabi, kawawa. At saka itong binanggit ng mga, sinabi pa niya itong mga libro daw nila na inaprubahan, wala mismo nakalagay na imprimatur. Deception, ibig sabihin, piki yung libro. Piki yun. Kasi kapag hindi piki, dapat naglagay ng imprimatur. May Lebstadt, wala. O baka ninakaw niya, pirma. At saka, alata naman, sir, dinikit lang yan sa, sir, sa itong libro nila sa uli. Maya-maya, screenshot ko yan. Tignan ko yung pirma ni Cardinal Sin kung tama ba yung pagkapirma nila. Wala mismo ni Lebstadt. Ano ba yan? Di ba panluloko yan? Panlilin lang ng tao.
Oh, hindi ko pa nga ginamit itong ano, yung libro nila. Great Hope page sa 52. Roman Catholic Church was still to him the spouse of Christ. Ay kawawa, ang Seventh Day Adventist hindi spouse kabit. Ano naging tunay kayo? Ang Roman Catholic Church ang tunay. Sinabi ng libro nyo, marami mismong nailigtas sa loob ng simbahang Katolika dahil ito po mismo ang Diyos ay gumagawa. Ayan o, yung sa last day events nila, o tinagalog ko na lang dahil yung available ko yung Bisaya. Diba? Ang naging tatag ni Kristo ang inyo, ang sa amin ang tatag. Kung kayo yung mag-promote, libro nyo, natural, bias kayo eh. Self-serving yung ginawa nyo. Ang ginawa nyo lang kasi ang ginawa nyo lang kasi is ginamit nyo na lang libro ni White dahil unang-una wala naman kayong history na nagsasabi na hindi tatag ng ating Panginoong Jesucristo itong simbahang Katoliko. Ang ginawa nyo na lang, gumagamit nyo ng mga libro na self-serving. Inyo yan, hindi po amin yan. Wag mo kaming pilitin. Kung ano-ano sinasabi ng libro ninyo, wala na po kami doon. Dahil hindi po yan amin na libro. Inyo yan. Problema nyo yan. Statement yan eh. Anong statement rito sa inyong libro? And she become the Roman Catholic Imperial State Church, the ministry. Ano yan? Anong sinabi? The Apostolic Christian and Catholic Universal Church established by the Christ and his apostolic continued to the time of Constantine about 321 AD. Yung sinabi mong Ignacio, nagkamali daw yung libro, di, mag-provide ka ng dokumento na meron kang dokumentong nagkamali itong libro ko. Pag wala kang na-provide, ibig sabihin, ikaw yung nagkamali ng interpretasyon mo. Hindi po ako. Nagbasa lang po ako ng mga dokumento eh. Di ba? Oh, magandang gabi at maraming salamat. Okay. So, maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig dito sa In Defense of the Truth, sa debate ng ating dalawang magkaibigan, si Gapo at si Giler. So, salamat muli at nakita niyo naman kung paano tayo lumadal sa gitna. So, bilang panghuling pasasalamat, 1 minute na, wala nang rebuttal ka magpasalamat. Kung meron kayong page or YouTube channel, pwede nyo rin sabihin dito. So, unahin naman muna natin sa 1 minutong si Gapo. Ready ka na? Magpasalamat Gapo sa mga sumubaybay sa iyong live channel at sa iyong mga Facebook o kung ano. Sige Brad, ready na po ako. Okay, go. Maraming salamat po kay Giler Pacanya na ginawa niyang totoo itong debate namin. Talagang ano. At sa mga gustong manood ng live ko, yung mga Bisayan dyan, o meron tayong Tagalog sa Facebook page natin. Minsan magtatagalog tayo, depende sa request. At sa Facebook page natin, yung Katoliko in Action Eugene Gapo Channel TV, at sa timeline ko naman meron akong live. At maraming salamat sa lahat ng mga nanonood at sa lahat ng mga nagsubaybay ng ating live dito po sa In the Defense of the Truth at kay Bro Melchor Manalili na isang magiting na moderator. Magandang gabi po sa inyo. Salamat po Brad na ikaw po magaling na isang moderator na hindi bias at ikaw nga hindi kagaya ng iba na bias. At salamat sa iyong Facebook page, salamat sa nanonood at salamat sa lahat ng nagdasal at tumutulong sa debating ito para mahusay at malinaw at pasensya sa lahat ng mga aberya. Maraming salamat at magandang gabi. Okay. Salamat Bro Eugene Gapo sa iyong instant bilang affirmative at bibigay naman natin kay Bro Giler. Bro Giler, ang pasasalamat ay ibibigay natin sa iyo. Kung meron kang channel, kung meron kang Facebook, ay iyong i-plug dito at kung sino man ang iyong babatiin, pwede sa loob ng 1 minuto. Ulitin ko, wala nang rebat, wala nang pasalamat lang tayo. Okay, start now. Okay, una sa lahat, pinasalamatan ko ang Diyos sa langit na nagbibigay sa akin ng katapangan na ipagtanggol ng aking iglesia. At pinasalamatan ko ang lahat ng mga aking katunggali, mga CFD, lalo na kay Eugene Gapo at sa ating mahal na moderator. Bagay ka pala bro mag-moderator, sana magpatuloy ka, hindi ka mauumay o hindi ka madadala at sa aking katunggali na si Eugene Gapo na hindi madadala. At sa lahat ng mga
Adventist na may pagmamahal sa iglesia. Patuloy lang kayo magtanggol kahit walang magsusuporta sa inyo, kahit walang magmamahal sa inyo. Importante, ang Diyos nyo ang inyong ipinagtatanggol gaya sa Galacia 1:1 hanggang 16 na ako ay nagtatanggol hindi dahil sa papuri ng tao, kundi sa papuri lamang ng Diyos. So, pinasalamatan ko aking pamilya, mga kaibigan, ka-iglesia, mga ka-co-debaters sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas. So, salamat na nagumpay pa tayo. God bless, God bless, God bless. Okay, so muli maraming salamat sa ating lahat na mga nanood dito sa debate ng dalawang magkaibigan, no? Ang lahat ng kapurihan, kalawalatian ay para sa ating Diyos. Muli, sa susunod na linggo, abangan naman natin ang labanan ng debate ni Giler versus sino yan? Si Belora? Giler? Okay, so Jomel dito rin, Valeria. okay. So, nawa, maraming salamat sa lahat ng tumangkilik ng dalawang magkaibigan. Bagamat magkaiba man ang kanilang argumento at magkaiba man ang kanilang paniniwala, iisa pa rin tayo, magkakapatid tayo kay Kristo. Muli, ang lahat ng kapurihan, kalawalatian ay para sa ating Diyos at sa kanyang simbahan. Hanggang dito po sa lahat po ng mga nagsusubaybay, maraming salamat po. God bless us all po sa ating lahat. Salamat, God bless us, and Hingi akong download, thank you. bro. Download. Hingi akong Okay, download, bro. okay lang, okay, no, kunin mo doon, sige, okay. Sige, kunin mo lang, walang problema, okay. Go. Salamat. Okay. Sister Drum, i-close mo na. Bro po, maraming salamat, Bro Giler. Nawa ang inyong Okay. pagiging magkaibigan ay hindi maging hadlang ang ating mga pinananampalataya. Salamat. Okay. Salamat.